Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap baguhin ang kinasanayan, pero mas mahirap ang tumandang walang pinagkatandaan. Habang buhay lamang tayong magsisisi dahil hindi na natin pwedeng balikan at itama ang nakaraan. Ikaw, kabarangay, meron ka bang pinagsisihan sa buhay? Merong idiom sa Ingles na tinatawag na old habits die hard. Ibig sabihin may ugali tayo na mahirap nang alisin o baguhin gaano man natin pilitin at gustuhin. Nag-uugat yon sa ating kabataan at nadadala hanggang sa pagtanda natin. Yun kasing eksaktong pinagdaraanan ng letter sender natin for today na si B-Boy. Wala sa unahan o sa gitna ang pagsisisi. Palagi itong nasa huli. Pero sino ba naman sa atin ang pinanganak na walang kapintasan? Lahat tayo ay may kakulangan at may hindi magagandang kaugalian. Pero araw-araw ay pwede tayong magdesisyong palaguin ang ating sarili tungo sa ikabubuti natin at tuluyang magbagong buhay. Gusto mo na bang makarelate sa pinagdaraanan ni B-Boy? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ano nga ba ang kwalifikasyon para masabing ang isang lalaki ay mama's boy? Yung masyado mapagmahal sa kanyang ina? Yung masunurin kay mommy? O yung tingin kay nanay ay reyna na kailangang hingin ang approval sa lahat ng desisyon sa buhay? Parang queen mother ika nga, laging nagtatago sa saya ni inay. Natanong ko po kasi dahil malaki ang kaugnayan ng mama ko sa kwentong nais kong ibahagi sa programa ninyo. Pero bago ang lahat ay pabati po muna ng isang magandang araw ng Sabado sa mga kabarangay natin na katulad kong taga-subaybay ng Barangay Love Stories. Ako po si Bernardo, taga Quezon City. 46 years old at may tangkad na 5'7". Pero sa kabila ng astig kong pangalan at laki kong lalaki ay kilala ako sa palayaw kong B-Boy o pinaigsing Baby Boy. Bunso ako sa 3 magkakapatid at dahil kaisa-isang lalaki, ako raw po ang baby boy sa pamilya namin. Si nanay rin po ang nagbigay ng alias na kinasanayan ko na lamang habang lumalaki. Karaniwan lang po ang pamilya namin, Papa Dudut. Hindi kami mayaman pero hindi rin masasabing mahirap dahil nakapagpundar naman ng bahay ang mga magulang namin. Kahit paano ay naibibigay naman ni nanay at tatay ang mga pangangailangan naming magkakapatid. Kapag may extra, may panluho pa. Kung ilalarawan ko ang mga magulang namin ay masasabi kong tahimik ang tatay ko. Masipag din siya sa pagtatrabaho samantalang butihing may bahay naman si nanay. Pero tulad ng mga tipikal na ina, mabunganga ang nanay ko lalo na kapag nagsisermon. Lagi siyang naglilitanya ng kung ano-anong bagay bago ibigay ang gusto namin. Sa kabila ng lahat ay hindi kami naghihinanakit sa nanay namin dahil alam naming may kasamang pagmamahal ang mga daldal niya. Habang tumatanda ako ay si nanay lamang po ang pirming umiintindi sa akin. Aaminin ko na may pagkatamad ako at mahinang dumiskarte sa buhay. Sa katunayan ay hindi na ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil sinabi ko sa kanila ni tatay na gusto ko nang magtrabaho. Kaso noong nasubukan ko na ay parang ayaw ko na po. 20 anyos na ako noon pero daig ko pa ang batang musmos kung tulungan at alalayan ng nanay ko.
Anak ng tinapa, Biboy! Tulo pa laway mong lintik ka! Aray ko naman po, Nay! Aray ko naman po nainayang kita dyan eh. Bakit po ba kasi nangahampas? Kita niyong natutulog pa yung tao eh. Yun ang dahilan ko ba't kita hinampas. May kwarto ka naman, ba't siya ka natutulog? Dito na po ako inabot ng antok eh. At bakit? Teka, ang baho mo! Amoy alak ka pang mukong ka! Oh, Nay! Nay, wag po! Makawag po, kala mo naman inaano kita? Masakit kasi kayo manghampas. Kulang pa nga yan? Sandali, may pasok ka ngayon sa trabaho, di ba? Opo. Eh ano pa ginagawa mo ritong ugok ka? Tingnan mo yung oras, late ka na. Baka mapagalitan ka na naman ng bisor mo doon. Di ba nung nakaraan kwento mo, sang katutak na sermon inabot mo kasi late ka? Tinatamad po kasi akong pumasok ngayon, Nay. Aray ko! Sige, ano, isa pa? Isa pang batok? Masakit na po, tama na. Pambihira naman oh. May hangover na nga yung tao tapos binabatukan niyo pa ako. Babatukan talaga kita dahil dyan sa katwiran mong bulok. Tama ba yung narinig ko? Tinatamad kang pumasok sa trabaho bago ka pa lang doon? Wala ka pang isang buwan doon, Nak! Bakit tinatamad ka na? Paulit-ulit na lang kasi yung ginagawa namin. Nagsasawa na ako. Tsaka hindi ako gusto nung ilang katrabaho ko doon. Nayayabangan daw sila sa akin wala nga akong ginagawa. Pero may pagkamayabang ka naman talaga, anak. Nay naman napaka-supportive niyo talaga kahit kailan. Ay nako, totoo naman kasi Pero bakit ka ba kasi ganyan? Anong bakit ako ganito? Naluto na ba ng alak yung utak mo? Tinatanong kita kung bakit ganyan ugali mo, B-boy. Bakit imbis na maging masipag ka sa pagpasok mo sa trabaho, napakakupad mo? Ano na lang mangyayari sa'yo kinatagalan kung hindi mo babaguhin yung katamaran mo? Hindi ko alam, Nay. Tsaka matagal pa naman yun. Naku, babatukan ulit kita Hala sige, maligo ka na at magbihis. Bakit po? Malamang papasok ka sa trabaho mo. Oh, ayoko nga po sabi. Wala po akong pamasahe. Problema ba yun? Meron ako, papahiramin kita. Tinatamad nga po ako. Tapos masakit pa ulo ko. Baka lalo po akong hindi makapag-concentrate sa trabaho. Sesermonan lang ako ng amo ko. Hindi naman kasi kasalanan ng amo mo kung masakit yung ulo mo. Kasalanan mo yan kasi nag-inom ka may pasok ka kinabukasan. Kundi ka ba naman loko-loko? Nako! B-boy anak naman. Hanggang kailan ka ba magiging ganyan? Akala ko magsisipag ka na nitong nagkaroon ka ng trabaho pero parang lumala pa yung katamaran mo. Sinusubukan ko naman po magsipag. Kaso nakakatamad. Ewan ko ba? Nakakapagod din kasi yung trabaho ko dun. Dami-daming customer na maaarte. Kung umasta, akala mo, binili na nila yung pagkatao mo. Kung di lang bawal makipag-away sa mga reklamador na customer, baka… Aray ko! Nay naman! Nakakarami na kayo Kung hindi batok, hampas naman. Tama na po! Naku, B-boy, kanino ka ba nagmana? Hindi naman batugan tatay nyo. Mas lalong hindi ako tamad, nak. Kaya laking pagtataka ko, ba't ka ganyan Naririnig mo bang mga sinasabi mo? Yung mga reklamo mo sa buhay? Kasi kung oo, sana kilabutan ka. Sana maiisip mo na merong iba dyan, sobra-sobra yung pagpapasalamat na meron silang trabaho. Tapos, ikaw na meron nga. Walang iba kundi umangal. Hindi niyo po naiintindihan kasi wala kayo sa posisyon ko. Ay, anong hindi ko naiintindihan? Hoy, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Alam ko na yung mga hirap na sinasabi mo kasi napagdaanan ko na yan. Kumpara sa hirap mo, wala pa yan sa kalingkingan ko noong araw. Saka, kalalaki mong tao. Ako tong babae sa ating dalawa pero bakit parang mas matapang pa yata ako kaysa sa'yo? Bakit mas malakas pa loob ko kaysa sa'yo, ha? Ay, sandali. Saan ka pupunta? Kinakausap pa kita. Sabi niyo maligo na ako at magbihis. Eto na nga po, gagawin ko na. Kesa naman pumirmi ako rito sa bahay tapos maghapon niyo lang akong sesermonan. Mas gugustuhin ko na lang pumasok sa trabaho kahit nakakatamad. Kahit kailan talaga napakasutil mo talagang bata ka. Hindi na po ako bata. 20 years old na po ako. Oo, pero para ka pa rin isip bata. Hala, sige. Bilisan mo na maligo para mawala na yung amats mo. Kayo ba, Nay, naligo na? Ha? Hindi pa. Bakit? Maligo na rin kayo pagkatapos ko. Baka sakaling mabawasan yung panenermon nyo. Kakarindin na kasi. Buwisit ka talaga.
Nung tumungtong ako sa 18 anyos, nagkasakit at namatay po ang tatay namin, Papa Dudut. Tapos nagtayo ng sari-sari store si nanay na unti-unti niyang pinalago. Yun po ang bumuhay sa amin sa paglipas ng ilang taon. Napagtapos po ng pagtitindahan ni nanay ang dalawa kong nakakatandang kapatid sa kolehiyo. Samantalang ako ay nagsabi na gusto ko na lang tumulong sa kanya sa pagtatrabaho. Bali-salitan po kaming tumatao at nagtitinda sa tindahan niya. Bago ako nagpaalam na gusto kong magtrabaho sa labas. Wala namang kaso yon sa nanay ko dahil gusto rin niya akong matutong tumayo sa sarili kong mga paa. Kaya lang ay hindi naman niya sinabi na nakakatamad pala kapag namasukan ka na sa labas at meron ka ng ibang amo. Kumbaga'y hindi ko na namalayang nagagawa yung mga bagay na ginagawa ko noong nagbabantay pa ako sa tindahan ni nanay. Bukod doon ay naliliitan po ako sa sweldo ko kahit na wala pa naman akong pamilya ng mga panahon na yon. Nag-aabot ako kay nanay pero pagkalipas ng ilang araw ay magrereklamo na ako sa kanya. Nawala na akong pera. Yun po ang pangunahing dahilan kaya hindi ako nakakapasok sa trabaho. Wala kasi akong pamasahe o pambili ng pagkain kaya binibigyan na lamang ako ni nanay ng pang-budget ko. Hindi na po ako nahihiya. Tinatanggap ko na kahit may kasamang sermon. Papa Dudut, meron po akong girlfriend, si Levi, na mas matanda sa akin ng 3 taon. Sa kanya ko rin po nasasabi ang mga hinaing ko sa buhay at sa trabaho kapag sawa na si nanay sa paulit-ulit kong reklamo. Mabait po si Levi, mahaba ang pasensya at kabaligtaran ko dahil nuknukan po siya ng sipag lalo na sa pagtatrabaho. Sarap talaga nitong pepperoni pizza. Parang kaya kong ubusin tong sang buo. Uy, magdahan-dahan ka naman, D-boy. Nguyain mo rin yung kinakain mo, mamaya mabulunan ka. Hindi ko kasi mapigilan. Alam mo namang paborito ko tong pizza, Bibi. Buti na lang dito tayo nag-date. Ay, may magagawa ba ako? Ako na walang hilig sa pizza pero akong kailangang magbayad sa mga kinain mo. Parang unfair naman yata. Sorry na. Wala kasi akong trabaho ngayon. Kaya wala rin akong perang pang-date. Ayaw mo naman dun sa bahay na lang. Libre na soft drink sa tinapay galing sa tindahan ni nanay. Ay nako. Teka, ano ulit yung sinabi mo? Wala kang trabaho? Tumpak! Ba't parang masaya ka pa? Oo, kasi nakakatamad na dun sa huli kong pinasukan. Tapos lagi pa akong pinag-iinitan ng bisor ko kasi late raw ako pumapasok at kukupad-kupad daw ako sa trabaho. Ibig sabihin tinanggal ka nila? Hindi. Binigyan pa lang ako ng written memo pero ako na yung kusang umalis. Ano ka mo? Kakahiya naman sa kanila eh. Pengi pa ako isang pirasong pizza. Ay, teka. Bakit di ka kumakain? Ayaw mo ba nitong pizza? Sinabi ko namang hindi ako kumakain yan, di ba? Sige, bahala ka. Ubusin ko na to lahat ha. Gutom kasi talaga ako. Tapos tagal-tagal na simula nung huling beses akong nakakain ito. Grabe. Ibang klase ka rin ano? Sa itsura mo parang hindi ka nag-aalala na nawalan ka ng trabaho. Mukha ka pang masaya. Masaya naman talaga ako kasi ayoko nang pumasok sa trabahong yun. Nakakapagod, nakakatamad. Doon na lang ako kay nanay. Tutulong na lang ako sa tindahan niya. Talaga lang ha? Parang nasabi sa akin ng nanay mo na hindi ka rin naman niya maaasahang tumulong sa tindahan niyo. Tanghali ka na raw nagigising tapos kukupad-kupad ka pa. Doon pa lang daw sa pagbubuhat ng mga case ng soft drinks kinakatamaran mo na. Grabe naman si nanay. Kung makapagsalita siya parang hindi niya ako anak. Stress lang sa'yo ang nanay mo. Kung ako rin naman ang nanay mo baka sinipa na kita palabas ng bahay. Sobra ka naman. Buti hindi ikaw nanay ko. Ay, Bibi, wala ka bang pangarap sa buhay? Siyempre meron. Meron bang tao na walang pangarap sa buhay? Lahat naman yata meron. Sige nga kung meron, ano yun? Kita mo na, niloloko mo lang yata ako eh. Niloloko na agad? Hindi ba pwedeng tinatamad lang akong isipin pero meron talaga akong mga pangarap? Pati ba naman yun kinakatamaran mo rin?
World peace! Pangarap ko yan para sa ating lahat. Pangarap ko rin naman yan, pero yung tinatanong ko, pangarap mo sa buhay. Para sa sarili, ganun. Bakit mo ba kasi biglang tinanong yan? Ay, gusto ko lang malaman kasi baka hindi na tayo pareho ng pangarap. Bibi naman, pinapakaba mo ko. Ano ba kasing ibig mong sabihin? Gusto ko nang magka-baby tayo, B-boy. Yun ang pangarap ko sa buhay. Ha? Baby? Anak? Malamang, gusto ko nang maging nanay. Ikaw ba ayaw mo bang magka-baby na tayo? Hindi naman sa ayaw, pero… Sinasabi ko na nga ba eh. Hindi na tayo pareho ng pangarap sa buhay. Ayaw mo nang magkapamilya tayo. Gusto ko syempre, pero… Pero ano? Hindi pa ako handa, Bibi. 20 years old pa lang ako. Pero 23 na ako. Yung nanay ko nung araw pinagbubuntis na ako nung 22 pa lang siya. Saka ano bang sinasabi mo na hindi ka pa handa? Kung gusto mo talagang magkapamilya tayo, dapat handa ka anytime. Siguro may ibang babae ka na, no? Ha? Wala. Saan naman galing yan? Kung wala, bakit ayaw mo pang magka-baby tayo? Hindi mo na ba ako mahal? Anong hindi mahal? Mahal na mahal kaya kita. Kinakabahan lang ako kasi bata pa tayo. Hindi na tayo bata. Nasa tamang edad na tayo. Bibi naman eh. Basta. Kung ayaw mo, hindi ko magbayad ng kinain mo. Tapos maghiwalay na tayo. Wala namang ganyanan. Uy, Bibi! Freelance graphic artist po ang girlfriend kong si Leby Papadudut. Nagkakilala kami sa isang bar sa may Examiner Street sa Quezon City. Nung minsan akong sumama sa gimmick ng tropa ko. Hindi ko makakalimutan yung buwan noon kasi malamig at papalapit na ang Pasko. Buwan ng Disyembre po yun at kasama ni Leby ang kaibigan niyang babae habang umiinom sa parehong bar na kinakaroonan namin. Tapos nakisali kami sa table nila. Simula noon ay lagi na po namin silang kasama ng best friend niya sa mga gala namin, Papadudut. Natatandaan ko na isang beses ay nagplano kaming tumambay sa bahay ng kababata ko na nasa Antipolo. Siyempre kasama po si Leby at ang kaibigan niya. Tapos ay doon na po kami nag-kiss at naging mag-on. Basta bigla na lang nangyari yon. Kahit ako ay hindi ko kayang ipaliwanag. Simula noon ay hindi na kami mapaghiwalay ni Leby, Papadudut. Mahal na mahal ko po siya hanggang umabot sa punto na pinupuslit ko na siya sa bahay namin at nagkukulong kami sa kwarto. Tapos umuwi lang siya bago magising ang nanay ko. Pero syempre nahuli kami ni nanay kaya sangkatutak na sermon ang natanggap namin sa kanya. Hindi naman po siya tutol sa relasyon namin pero sana raw nagsabi kami ng maayos para hindi na namin kailangang pumuslit. Daig pa raw kasi namin ang mga kawatan. Simula noon ay naging legal na po kami sa bahay. Sa pinto na dumadaan si Leby at hindi na sa bintana kaya naman lalo akong naging masaya, Papadudut. Papadudut, pinagbigyan ko po si Leby sa desisyon niyang mag-baby na kami kahit na ayaw ko pa sana. Mahal ko naman po ang girlfriend ko pero nagpapakatotoo lamang po ako noong sabihin kong hindi pa ako handang magkaanak. Siguro ay natakot lamang ako na iwanan niya kaya binuntis ko na po siya, Papadudut. Masaya naman ako at excited noong nag-positive ang pregnancy test ni Leby dahil sa wakas ay magiging tatay na ako. Natuwa naman po si nanay nang sabihin namin sa kanya na magiging lola na siya. Kaya lang ay aminado ako na hindi madali at naging masela ng unang 3 buwan ng pagbubuntis ni Leby dahil hindi makapit ang baby sa tiyan niya. Panay kami noon pa doktor at malaki din ang nagastos namin sa pagpapacheck up. Pero kinatagalan. Naging okay naman ang lahat. Kaso may mga gabi na nagsisisi po ako na sinusunod ko ang gusto ni Leby na mag-baby na kami, Papadudut. Nakakapagod po pala yung responsibilidad kahit na hindi pa naman lumalabas yung magiging anak namin.
Nandyan yung kailangan kong alagaan ng 24 oras si Levy kasi baka may mangyaring masama sa kanya at sa baby namin. Tapos challenging din yung mga unusual cravings niya na kung saan saang lupalop ko pa ng barangay namin hinanap. Kaso yung pinakamalala niyang gustong kainin ay yung lupa sa paso ng kapitbahay namin, laundry detergent, butil ng bigas at kape. Siyempre na-stress lamang akong pigilan at libangin siya para makalimutan niya ang mga yon. Natapos din naman po ang paghihirap ko nang ipinanganak na ni Levy ang baby girl namin na pinangalanan naming Mutya. Kaso ilang buwan matapos manganak ni Levy ay doon pa lamang magsisimula ang kalbaryo ko at sunod-sunod na pagsubok sa aming relasyon. Puwisit naman talaga oh. Ako tong kakasisaryan lang, ako pa tong kailangan magwalis ng bahay. Naturingang may kasama ka nga pero ang tamad naman. Puwisit talaga. Ay, kung labag sa loob mong magwalis, di wag kang magwalis. Wow ha? Kung hindi ako magwawalis, sino magwawalis? Sige nga. Ako! Iwanan mo dyan, wawalisin ko yan. Dami mo pang satsat, ingay-ingay. Ah, ganun ha? Aray! Libby, ano ba? Bakit mo kayo hinampas ng walis? Nak naman ang teteng oh! Hilig mo kasi mag-joke pero hindi naman nakakatawa. Nakakainis lang. Parang daig mo pa yung bulag. Kasi hindi mo naman nakikita yung mga kalat sa sahig nyo. Dinadaan-daanan mo nga lang tapos sasabihin mong wawalisin mo? Parang ilang pirasong kalat lang sa sahig nagkakaganyan ka na? Sa akin mo na naman yata binubunton init ng ulo mo eh. Ano bang problema mo ha? Ha! Ibang klase ka? Nakuha mo pa talagang magtanong ng ganyan? Pagod na ako, B-boy. Kanina pa ako nag-aalaga sa baby natin. Imbis na tutulog na sana kasi puyat ako sa trabaho ko. Pero hindi ko magawa kasi wala naman akong maaasahang tulong sa'yo. Anong walang maaasahang tulong? Ako na nag-aalaga sa anak natin nung nagkatrabaho ka. Ngayon na nga lang ako nakapagpahinga, sinisita mo pa ako. Parang hindi ka naman yata patas. Lugi ako. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Ano pa yung hindi patas? Lugi ka pa sa lagay na yan? Aba, nakakalimutan mo na ba na ako ang nagpapasok ng pera para may pangkain tayo at panggatas ng baby natin, B-boy? Tapos sasabihan mo pa akong hindi patas? O sige, ikaw, sabihin mo dali anong ginagawa mo? Wala kang ang pambili ng diaper ng baby natin. Ako lahat. Lintik ka? Ako lahat ng sumasagot sa mga gastusin natin at ibang pangangailangan. Tapos ikaw pa malulugi? Kapal din ang apog mo. Oh, ba't bigla ka namang nanunumbat dyan? Paano hindi ako manunumbat? Kung makapagsalita ka parang hindi mo nakikita hirap ko. Puro na lang yung pagod mong mahalaga sa'yo. Kung tutuusin, ako yung mas maraming ginagawa kaysa sa'yo. Nagpapahinga lang ako at nanonood ng TV bago ka dumating at manermon, Libby. Hindi mo naman sinabi na malaki na palang kasalanan yung pagpapahinga ko. Kung makapagsalita ka, akala mo napakawalang silbi kong tao ah. Sige, sabihin natin ikaw nga yung nagpapasok ng pera sa pamilya natin. Pero rumaraket-raket din naman ako, di ba? May naiaabot din ako sa'yo pag may kinita ako. Oh, naalala mo yung nakaraang araw? Ako bumili ng gatas ng anak natin. Binilhan pa nga kita noon ng damit. Kasi panay parinig mo sa akin na puro na luma mga damit mo. Kahit hindi mo naman madalas suotin yung ibang binili ko. Responsibilidad mo yun bilang tatay. Kaya wag mong isumbat sa akin. Dapat nga ikaw ang nagtatrabaho at hindi ako. Heto na naman po tayo. Heto na naman talaga tayo. Tanong lang ah, tanong lang. Hindi ka ba nagsasawa na ipamukha sa akin na wala akong matinong trabaho? Na hindi ako regular na nakakapag-abot sa'yo ng sweldo? Kasi kung hindi ka nagsasawa, ako sawang-sawa na. Para kang sirang plaka, paulit-ulit na lang. Sinong may sabi sa'yo na magsasawa ako? Kasi kahit tawagin mo pa akong sirang plaka, uulit-ulitin ko talagang kakatalak sa'yo para matanim dyan sa kokote mo na panahon na para maghanap ka ng regular na trabaho. Hindi yung kontento ka na lang ng pa-extra-extra mo. Wala kang ang benefits dyan. Paano pag may nangyaring masama sa'yo? Di dagdag gastos ko pa at sakit sa ulo. Pasensya ka na kung hindi ako kasing talino mo. Pasensya ka na kung wala akong natutulong sa'yo. Hoy! Hindi mo ako madadaan ng pagganyan-ganyan mo kasi style mo bulok. Sa kakapal din ang mukha mo, no? Sa tono mo parang ikaw pa tong kawawang-kawawa. Kumusta naman ako?
Kung gusto mong humingi ng pasensya, wag sa akin. Doon sa anak mo. Kasi meron siyang batugan at mahinang dumiskarteng ama. Sumusobra ka na sa mga sinasabi mo sa akin ha? Pumreno ka naman, kundi… Ano? Sige, anong gagawin mo? Sasaktan mo ko? Sige, subukan mo lang kung ayaw mong ipabarangay kitang ungas ka. Kapal neto. Siya na nga yung tamad. Siya pang may ganang manakit. Makasingit lang sa inyong dalawa ha. Dinig na dinig hanggang dun sa tindahan ko yung ingay nyo. Nag-aaway na naman ba kayo? Nay, yang anak niyo kasi. Nay, wala akong ginagawa. Nananahimik ako rito, siya tong maingay. Bigla-bigla na lang nagsisermon, wala naman kami sa simbahan. May dahilan ako kaya ako nagagalit sa'yo. Sabihin mo, sa akin mo lang talaga binubunton yung galit mo. Pwede bang manahimik na kayo? Mag-usap kayo ng maayos. Kasi nakakahiya sa mga kapitbahay natin. Tapos natutulog pa yung anak nyo. Magigising yun sa ingay nyong dalawa eh. Si Biboy po ang pagsabihan ninyo, Nay. Ako talaga kahit ikaw tong talakera? Sumusobra ka na talaga? Nay, oo! Mga lintik talaga kayo kahit kailan. Hay nako Papa Dudut. Kung hindi lang talaga nanay ng anak ko itong si Levi ay baka nilayasan ko na siya dahil sa talak niya. Para siyang sinanay kong manermon. Nakakairita. Pakiramdam ko ay napakawalang silbi kong tao porke wala akong trabaho. Kung makapagsalita si Levi akala mo siya lamang ang naghihirap kulang-kulang din naman ang tulong ko para lamang asikasuhin sila ng baby namin. Saka masipag naman po ako sa bahay. Hindi ko sila pinabayaan kaso pensyonadong pulpul pa rin ang tingin niya sa akin. Nakakababa ng pagkalalaki. Dahil mas gugustuhin ko na lamang napilitin ang sarili ko na mangamuhan kesa tiisin ang pagbubunganga ni Levi. Napilitan po akong maghanap ng trabaho Papa Dudut. Pahirapan pa nga kasi marami na akong pinasahan ng biodata pero walang tumatanggap sa akin. Meron namang sinasabing tatawagan na lamang ako. Pero dahil desidido akong takasan ang ingay ng live-in partner ko, hindi po ako sumuko sa pag-apply. Si nanay po ang nagbibigay sa akin ng pamasahe at pangkain dahil walang-wala talaga akong pera. At kahit may kasama yung sermon ay sobrang nagpapasalamat ako dahil may nanay akong maaasahan sa oras ng pangangailangan. Doon ko po napag-isip-isip na mas kakayanin kong mabuhay ng kasama si nanay kesa si Levi. Hindi nagtagal ay maswerte ako nakapasok bilang bagger sa isang grocery store na rekomenda ni Nanay Papa Dudut. Tinulungan na rin kasi niya akong maghanap ng trabaho dahil nahihinaan siya sa diskarte ko. Akala ko ay doon magsisimulang magbago yung tingin ko sa buhay. Yun bang masisipagan na akong kumayod at pumasok sa araw-araw dahil may anak na akong kailangang sustentuhan. Pero hindi pa rin yun naging ganon kadali Papa Dudut. Sa totoo lang, tamad na tamad akong bumangon sa umaga para pumasok sa trabaho kaya umabot lamang ako ng 2 buwan sa nasabing grocery store na pinagtrabahuhan ko. Bago ako natanggal dahil pala absent ako. Alam ko sa puso ko na kailangan ko magtrabaho pero ayaw makisama ng utak ko, Papa Dudut. Aba, tirik na tirik yung araw sa labas pero natutulog pa rin ang mahal na hari. Nakakahiya naman pong gisingin. Bibi naman eh. Aga-aga, sungit-sungit mo. Sinong hindi magsusungit, Aber? Tanghali na. Nakaluto na ako ng almusal natin. Napaliguan ko na yung anak natin. Nakapagbanlaw na ako ng mga labahan na iniwan mo sa banyo tapos ikaw ano? Kundi pa ako pumasok sa kwarto, malamang naglalaway ka pa sa punda ng una natin. Dami mo namang sinabi. Eto na nga, gising na ako. Ang punto ko rito, bakit ngayon ka lang bumangon? Anong oras na, Biboy? Daig mo pa ang senyorito umasta. Masakit ulo ko eh. Ayun, natulog na lang ulit ako. Kala ko kasi mawawala pag tinulog ko. Kaso parang lalo pa yatang sumakit. Nung nakaraan, inireklamo mo na yung sakit ng ulo mo, di ba?
Tapos ngayon masakit uli. Baka naman gawa-gawa mo lang yan para hindi ka gumising ng maaga. Para ka naman baliw, Libby. Hindi ko gagawin yun, no? Hindi ako mag-iimbento para lang makatakas sa mga gawain ko rito sa bahay. Hindi raw. Eh di ba ganyan-ganyan yung mga excuses mo sa trabaho mo noon pag tinatamad kang pumasok? Kunwari masakit ang ulo, nag-LBM, masakit ngipin. Kulang na lang sabihin mo naghihingalo ka eh. Bakit kaya imbis na sermonan mo ko, kuha mo na lang ako ng gamot? Ayos ka rin ah. Ginawa mo pa akong yaya mo? Wala nang gamot dito. Grabe, hindi ko na kaya. Sakit ulo ko, Bibi. Ay, nako, ang arte. Nakakairita. Pa-check up mo na kaya. Baka may cancer ka na sa utak. Lagi na lang masakit ulo mo, pabunot mo na kaya. Kala mo laging nakikipagbiruan eh. Ay, si nanay na lang pakitawag. Ha? Ano namang kinalaman ng nanay mo rito? Baka may gamot sa tindahan ni nanay. Manghihingi ako sa kanya. Kasi ayaw mo ako tulungan eh. Tapos sinisermonan mo pa ako. Lalong lumalala sakit ng ulo ko sa'yo. Kapal mo ah. Kasalanan ko pa ngayon? Hindi naman sa ganon, pero ikaw kasi. Sinisisi mo pa talaga ako eh. Alam mo, hindi ka lang maarte at tamad. Mamas boy ka rin. Kaunting kibot, kaunting sakit, puro. Tawagin mo si Nanay Bibi, hindi ko na kaya. Nasaan si Nanay? Baka pwede tayong manghiram kay Nanay at kung ano-ano pa. Wala ka na bang hiya sa katawan? Bakit naman ako mahihiya? Nanay ko yun. Nanay mo nga pero ako yung nahihiya para sa'yo. Ang tanda-tanda mo na, Biboy. Pinaalala ko lang sa'yo ha. Hindi ka na musmus na bata para laging intindihin ng nanay mo. May sarili ka na ngang anak eh. Tapos kumakaasta ka? Daig mo pa ang baby natin sa pagiging isip bata? Nasasabi mo lang yan kasi wala kang nanay na katulad ng nanay ko. At least, hindi ako katulad mo. Independent ako. Kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa. Kaya kong gamutin ang sarili ko nang hindi umaasa o humihingi ng tulong sa nanay o tatay ko. Yan dapat yung matutunan mo eh. Yung maging independent. Paano pag di ko talaga kaya? Tapos hindi ako pwedeng humingi ng tulong kay nanay? Paano ko gagaling? Sige nga. Ako yung hingan mo ng tulong kasi partner mo ko. Ako yung nanay ng anak mo. At tayo yung magkasama sa buhay. Hindi yung puro ka nanay. Bakit si nanay ba ang asawa mo? Hindi naman, di ba? Nagtatampo ka ba kasi mas hinihingi ko tulong ng nanay ko kaysa sa'yo? Sino nagtatampo? Siyempre hindi. Bakit naman ako magtatampo? Kaya nga nagtatanong ako kasi pansin ko grabe yung galit mo. Hoy, linawin ko lang na hindi ako galit. Sinasabi ko lang ang totoo. Alin ba totoo dun? Yun! Lahat yun! Ano, ipapaulit mo pa sa akin yung mga sinabi ko? Eh di wag kung ayaw mo. Hindi ko lang kasi maintindihan pinuputok ng butsi mo. Kung hindi ka galit, bakit ganyan tono mo? Nanay ko naman yung hinihingan ko ng tulong ah. Tsaka baka nakakalimutan mo. Nagsasabi ako sa'yo, pero lagi ka namang galit. Eh di kay nanay na lang, at least kahit may sermon ako sa kanya, tinutulungan niya pa rin ako. Hindi katulad mo. Partner daw. Nanay daw ng anak ko. Sinasabi na nga ba, mamas boy ka. Ganyan yung ugali nung tao na ayaw na sinisita yung kamalian nila. Sobrang defensive masyado. Hindi ako defensive. Nagsasabi lang ako ng totoo. Libby, B-boy, malayo pa lang dinig ko ng ingay niyo ah. Ano ba problema niyo? Nay, tong anak niyo kasi eh. Anong ako? Wala po akong ginagawa, Nay. Huwag kayo maniwala dyan kay Libby. Ginawa mo pa akong sinungaling ha? Ikaw naman kasi talaga yung unang nagalit. Ano ba kasing nangyayari? Nagising po kasi ako na masakit ang ulo. Nangihingi ako ng gamot kay Libby. Kaso wala na nga nabigay na gamot. May sermon pa ako. Tuloy lalo lang pong sumakit ulo ko. Sinong di sasakit ang ulo? Tanghaling tapat na nay, naglalaway pa sa higaan tong anak nyo. Daig pa yung doon kung umasta eh. Kayo nga na nanay niya ang aga-aga nyo bumabangon. Tapos ako wala pa akong tulog. Eh kaya naman pala mainit ulo nitong si Libby, wala pang tulog, B-boy. Ikaw naman, Libby. Huwag mo naman ugaliing talakan yung anak ko. Pwede mo siya pagsabihan, sige. Pero huwag mong araw-arawin na sesermonan. Ako lang na nanay niya may karapatan na gawin yon. Tama si nanay. Di na ako bata para pagalitan mo araw-araw. Di raw bata. Eh mas isip bata ka pa sa anak natin. Sa pagkakaalam ko, isa lang ang anak ko.
Pero ngayon naging 2 na kasi dumagdag ka pa. Maiwan ko na nga kayo. Oy, Libby! Saan pupunta yung babaeng yun? Diyan lang yun malamang. Kasi ikaw, kasalanan mo rin. Oh, bakit naman po napunta sa akin ang sisi? Batugang ka kasi. Makupad. Wala kang mararating sa buhay pag ganyan ka. Masakit nga ulo ko, Nay. Kung makapagsalita si Leby, akala mo naman ay wala siyang nanay. Yun po yung tampo ko sa kanya, Papa Dudut. Ayoko kasi sa lahat yung sinasabihan na Mama's Boy kasi hindi naman bagay sa pangalan kong Bernardo. Tapos ang laki-laki ko pang tao. Kaya lang aaminin kong may punto rin naman ang live-in partner ko. Dala na siguro ng pagiging bunso ng pamilya at spoiled ni nanay simula pagkabata. Inasa ko na po sa kanya ang lahat. Ultimo, kaliit-liitang desisyon ko sa buhay at kahit na noong meron na akong anak. Pero nang kapwa mahimasmasa na kami ni Leby, ay nag-usap din po kami ng maayos, Papa Dudut. Yun bang walang sigawan at walang nagagalit. Doon na nga po inamin sa akin ng live-in partner ko na nakakaramdam siya ng insecurity kay nanay dahil sa pagiging palaas ako rito. Na tipong dapat sa aming 2 na lamang ay nilalapit ko pa kay nanay. Hindi ko mapigilang mahiya sa sarili ko kasi tama naman siya na Mama's Boy ako. Sa totoo lang ay masaya naman pong kasama si Leby lalo na kapag hindi kami nag-aaway. Kaya ko nga siya nagustuhan at minahal. Bukod doon ay siya ang nanay ng anak namin. Wala rin siya at may sense kausap. Pero syempre hindi naman araw-araw ay Valentine's Day o masaya. May mga araw na daig pa namin ang nasa World War II. Kung magbangayan at mag-away tungkol sa pera. Nagsisigawan kami, nagmumurahan at minsang batuhan ng gamit. May mga basag na kung ano-ano sa sahig ng kwarto namin, Papa Dudut. At nagkalat din ang mga punda na natanggal na sa unan. Ganun yata talaga ang buhay may asawa. Ang tiyaga rin sa akin ni Leby. Pinakikisamahan niya pa rin ako kahit na marami na siyang dahilan para hiwalayan ako, Papa Dudut. Sa kabila ng paulit-ulit kong pagkakatanggal sa trabaho dahil sa paulit-ulit na kadahilanan, katamaran at madalas na pag-a-absent, ay gusto ko pa rin pong makatulong sa pamilya ko. Lumalaki na kasi ang anak namin ni Leby at nadagdagan na rin ang pangangailangan niya. Kaya nga nang minsan ko yung sabihin sa kinakasama ko ay sinimulan na niya akong tulungang maghanap ng mapapasukan. Sa katunayan, si Leby ang nakakita ng bakanting posisyon sa classified ads ng isang dyaryo kaya pinilit niya akong mag-apply doon. Bali service crew po sa isang Italian restaurant ang posisyon ko, Papa Dudut. Kaya lang sa una lamang ako magaling kasi bawat araw na nagdaan ay patamad ako ng patamad sa trabaho ko. Ewan ko ba, wala talaga akong kagana-ganang gumising ng umaga para pumasok. Tuloy ay madalas na nagagalit sa akin ang mga kasamahan ko at amo ko dahil sa pagiging makupad ko sa trabaho. Pinipilit ko namang maging masipag pero tinatamad talaga ako, Papa Dudut. Alam ko tatay na ako. Dapat mas ganado na akong magtrabaho. Pero siguro hindi pa naman talaga ako handang magkaanak. Isang palaboy at tambay pa rin ang isipan ko. Mahal ko naman po ang mag-iina ko. Kasi pamilya ko sila pero sana naiintindihan din ni Leby na hindi ko ginustong magka-baby kaagad. Alam naman niya yon dahil sinabi ko na sa kanya noong una pa lamang. Sa aming dalawa ay siya tong mapilit kaya dapat siya talaga ang magpasensya. Biboy anak, kumusta na apo ko? Nasa kwarto po. Himbing nga ng tulog eh. Ako po nagpadede sa kanya. Naks naman, ganyan nga. Masaya ako nakikitang inaalagaan mong mabuti ang baby niyo ni Libby. Sigurado akong magiging papa's girl yung apo kong yun. Syempre po. Ako ba naman lagi nakikita kada gigising at bago matulog? Malamang sa ulo niya ng mukha ako. Maiba tayo. Nakita ko si Libby umalis kanina. Bumalik na ba siya? Hindi pa po.
Ganun ba? Saan ba siya nagpunta? Ay, ewan ko, Nay. Hindi naman nagsabi. Hindi rin nagre-reply sa text ko. Sinisin lang din ako sa messenger. Huhulaan ko, ha? Nag-away na naman ba kayo? Paano niyo po nalaman? Tanong ko, sagutin mo. Huwag yung ako tinatanong mo. Nanay naman, di mabiro. Pero opo, nag-away kami ni Libby kagabi. Tungkol na naman ba saan yon? Maliit na bagay lang naman po. Pero uminit ng uminit yung diskusyon hanggang nagkasagutan tapos nagkabatuhan ng gamit. Kaya pala may narinig na naman akong kalabog sa kwarto nyo. Buti hindi tinamaan si baby kasi kayong dalawa tatamaan sa akin. Malayo naman po si baby, don't worry. Anak, kahit naiinis ako dyan kay Libby kasi lagi kanyang inaaway, alam mo, may punto naman yung asawa mo. Nung nakaraan, nakita ko na lang yun umiiyak doon sa kusina. Nung tinanong ko kung paano, wala lang daw pero sabi ko, hindi ako naniniwala sa kanya kaya inamin din niya na napapagod na siya. Wala rin naman akong masabi sa sipag ng batang yun pagdating sa pagtatrabaho tapos iniintindi niya rin kayo ng anak niyo. Masipag din naman po ako, Nay. Lalo na sa baby namin. Kumpara kay Libby, mas gamay ko pag-aalaga sa anak namin at mas mahaba pasensya ko kaysa sa kanya. Tapos masipag din ako sa mga gawaing bahay. Kaso ang problema sa akin, tamad ako magtrabaho sa labas. Yun nga anak, naturingan na ikaw yung padre de pamilya. Ibig sabihin, ikaw dapat bumubuhay sa mag-ina mo. May mga mag-asawa naman po na babae yung nagtatrabaho. Lalo na kung mas malaki kita nila kaysa sa mga asawa nilang lalaki, di ba? Kapag nagtatrabaho ako, kulang na kulang pa po yung sweldo ko. Laging mas malaki pa rin yung kita ni Libby kaysa sa akin. Kaya madalas nawawalan ako ng gana. Pakiramdam ko naaapakan yung pride ko. Pride mo pa talaga yung naaapakan matagal mo ng problema yung pagiging tamad mong pumasok sa trabaho mo. 'Di ba? Wala pa kayong anak nun ni Libby, ganyan ka na. Biboy naman. Hindi habang buhay ako para suportahan at alalayan ka lalo na paggipit ka at kailangan mo ng pera. Tumatanda rin naman ako. Baka bukas makalawa kunin ako ng Diyos. Nay, wag niyo pong sabihin yan. Hindi pa po ako handa na iwan niyo. Tsaka 'di ba? Nangako kayo na hihintayin niyo pa lumaki si baby kasi sasamahan niyo pa siya maglaro sa park. Yun po yung lagi nating ginagawa nung bata ako. Natatandaan mo pa pala yon? Hindi ko po yun makakalimutan kasi yun po yung pinakamasasayang araw sa buhay ko, lalo na pagkasama ko kayo. Kaya wag po muna kayong mawawala, Nay. Mahihirapan po ako. Kailangan ko pa po kayo. Hindi ko naman hawak ang buhay ko. Tanging Panginoon lang yung makakapagsabi kung hanggang kailan ako mananatili sa mundong ito. Kaya nga sa abot ng makakaya ko, gusto ko maiwan ko kayong nasa mabuting estado ng mga kapatid mo. Ayos na yung dalawa mong ate. Ikaw na lang talagang problema ko. Nanay naman eh. Hindi ka na ba talaga magbabago, anak? Hindi ka pwedeng tumanda ng paurong-oy. Sinusubukan ko naman po pero hindi naman ganun kadali lahat. Baka naman panahon na para dagdagan mo yung effort mo. Doblehin mo yung sikap mo para mas umasenso ka sa buhay. Huwag kang makontento na ganito lang ginagawa mo. Magkaroon ka ng pangarap. Kahit para na lang sa anak mo kung wala kang pangarap sa sarili mo. Sa ganung paraan, gaganahan ka. Mas magkakaroon ka ng inspirasyon na magsika para matupad anumang pangarap na yun. Sana nga po, Nay, mangyari na yun. Sana gumising na lang ako isang umaga tapos ibang tao na ako. Yung hindi na ako si Biboy tatamad-tamad. Aray ko! Nay! Bakit niyo po ako binatukan? Akala mo ba kasi ganun kadali lahat? Ano ulit yun? Gigising ka na lang isang umaga tapos masipag ka na? Hindi ka natatamad-tamad? Ay, hoy Biboy, walang ganon. Kailangan araw-gabi mong pinagsisikapan at pinaghihirapan yung katuparan ng mga pangarap mo sa buhay. Hindi yung palagi kang ganyan. Aasa kung kailan susumpungin ng sipag. Walang ganun, oy. Hindi magkakatotoo ang isang bagay kung patuloy mo na lang hihilingin. Huwag kang puro salita. Lakipan mo rin ang sipag at tiyaga sa paggawa. Naiintindihan ko naman po si nanay at nagpapasalamat ako kasi nandyan siya para magpayo at magsabi sa akin ng mga dapat kong gawin. Kahit na matanda na ako ay gusto ko pa rin na nasa tabi ko si nanay
para mas gumaan ang pagdadala ko sa buhay. Yun po ang dahilan kaya hindi kami bumubukod ni Levi. Baka mas masiraan ako ng ulo pag siya lamang ang kasama ko sa iisang bubong. Tapos magbubungangaan pa kami pag nag-aaway. Siguro mas gugustuhin ko na lamang maglayas at matulog sa kalye kesa talakan niya ng talakan. Sa kabilang banda ay kumpiyansa naman ako na kung sakaling mawalan ako ng hanap buhay ay nandyan naman si Levi para saluhin ako at ang pangangailangan namin, Papa Dudut. Malakas kasi ang kitaan sa pagiging freelancer niya kesa sa sinasahod ko sa mga pinapasukan ko. Nang mapansin niya na wala akong patutunguhan dahil sa katamaran kong pumasok, nagkasundo kami na siya na lamang ang magtatrabaho at ako ang tatao sa bahay at mag-aalaga sa anak namin. Proud naman akong sabihin na mahusay ako pagdating sa bagay na yon, Papa Dudut. Masipag ako sa bahay, kabaligtaran ni Levi na may pagkatamad. Malimit nga siyang nasisita ni nanay kasi parang hindi raw siya babae. Siyempre ako yung laging pinupuri ni nanay at kulang na lamang ay sabitan niya ako ng medalyang ginto dahil sa kasipagan ko. Sa katunayan ay tumagal na lamang po ng 5 taon ang setup namin yon ni Levi. Hanggang sa muli na naman siyang mag-alboroto na parang bulkan. Bibi, tingnan mo, may bagong flavor ng pizza yung paborito nating kainan. Grabe, tagal ko na din nakakakain ng pizza. Medyo naglalaway na ako. Asong ulol ka ba? Bakit ka naglalaway? Bibi naman, ibig sabihin natatakam ako rito sa pizza. Bibi, sweldo mo naman di ba? Pwede bang manlibre ka? Sige na. Hoy, yung pera ko pang-budget na natin hanggang sa susunod na sweldo ko. Alam mo namang freelancer lang ako. Wala akong inaasahang sahod kada kinsenas at katapusan. Alam ko naman yun, pero malaki naman yung kinita mo. Di ba binida mo pa nga sa akin na galante yung kliyente mo? Sige na, parang magkano lang naman yung pizza, nagdadamot ka pa. Ano ka mo? Ako? Nagdadamot? Oh, teka, hindi ganun yung ibig kong sabihin. May iba ka pa bang ibig sabihin? Kasi kung meron pa, sige. Sabihin mo na. Libby, hindi mo kailangan sumigaw. Baka marinig tayo ng anak natin, nakakahiya. Aba, marunong ka palang mahiya. Ano kung marinig ng anak natin? Ayaw mo nun? Malalaman na naman niya kung gaano ka walang kwenta yung tatay niya. Ano bang problema mo? Ikaw yung problema ko, B-boy. Ha? Anong ako? Wala naman akong ginagawa sa'yo ah. Nagpapabili lang ako ng pizza kasi nagugutom ako. Masama ba yun? Hindi, pero may patago ka bang pera sa akin? Wala, diba? Saka nagugutom ka kamo at gusto mo niyang lintik na pizza na yan. Di magtrabaho ka para may pera kang pambili sa mga gusto mong kainin. Hindi yung ultimo cravings mo. Sa akin mo laging inaasa. Para ka namang sirang plaka. Pagtatalunan na naman ba natin to? At bakit hindi? Baka nakakalimutan mo. 5 taon ka ng taong bahay, B-boy. Ako yung nagkakandakuba para magtrabaho. Tapos ikaw panay pasarap lang dito sa bahay? Ikaw nga yung nagtatrabaho. Pero lilinawin ko lang na hindi ako puro pasarap dito sa bahay. Baka nakakalimutan mo na masipag ako sa mga gawaing bahay. Ultimo pag-aasikaso sa anak natin, ginagawa ko. Di ba dapat bilang babae trabaho mo yun? At bilang lalaki, ikaw dapat yung nagbabanat ng buto sa labas para sa amin ng anak mo. Sawang-sawa na ako na palaging ako na lang, B-boy. Baka akala mo porke hindi ko madalas sabihin sa'yo, hindi ako napapagod. Pwes, para sa kaalaman mong damukol ka, pagod na ako. Sa loob ba naman ng 5 taon, hindi man lang pumasok sa kukote mo na maghanap ng trabaho para nakakapagpahinga ako rito sa bahay natin. Kasi kung hindi pumasok yan sa isip mo, aba, ang kapal ng mukha mong habang buhay magpakargo sa akin. Sandali, ano bang pinagsasabi mo? Baka nakakalimutan mo, Libby, na may kasunduan tayo. Di ba sabi mo, ako yung mag-alaga sa anak natin, ikaw yung magtatrabaho? Yun nga yung ginagawa ko. Ako rin yung nagluluto, naglalaba at naglilinis dito sa bahay. Kakain ka na lang, tapos isusuot mo na lang ng malinis yung mga damit mo. Ano bang nirereklamo mo? Bobo ka ba talaga o ano? Hindi ka makaramdam? Pagod na sabi ako. Panahon na siguro para ikaw naman yung magbanat ng buto at ako naman ang maging taong bahay.
Sumusobra ka na. Plano mo yatang maging house husband habang buhay. Kapal ng apog mo. Kung pagod ka, edi magpahinga ka. Matulog ka doon. Itapat mo pa sa'yo yung electric fan. Buksan mo pa yung aircon para lumamig man lang yung ulo mo. Visit naman, Libby eh. Dami-daming problema ng Pilipinas, dinadagdagan mo pa. Hayop Aray ka! ko! Bakit mo naman ako binatukan? Tinatanong mo pa talaga? Napakapiloso mong hunghang ka. Sabi mo pagod ka. Edi magpahinga ka, tapos. Dami mo pang sinasabi, nakakaturete ka. Oo. Mga hampas ka pa talaga. Isusumbong kita kay nanay. Kahit kailan napakamamas boy mo. Tanda-tanda mo na nagtatago ka pa rin sa saya ng nanay mo. Ah! Masisiraan na ako ng ulo sa iyong lalaki ka! Napilitan na naman po akong maghanap ng trabaho kahit na parang hindi na po ako sanay makipag-usap sa ibang tao, Papa Dudut. Ikaw ba naman natenga at naging house husband, bigla kong nakalimutang mga muhan. Kaya nga asar na asar ako kay Lebby kasi akala ko ay panghabang buhay na akong taong bahay. Kaso'y nagpasaring na naman siya at nagsabing gusto niya akong magtrabaho. Kaya kesa naman buwisitin niya ako araw-araw ng sermon ay namasukan na nga ulit ako. Bumalik po ako sa dati kong pinagtrabahuhang pizza parlor, Papa Dudut. At nakipag-usap sa kaibigan kong may-ari noon na bigyan ako ng second chance. Mabuti na lamang dahil pumayag siya kaya nagsikap po ako na magkaroon ng magandang impression sa kaibigan kong yon para hindi na niya ako tanggalin. Simula nang magkatrabaho ako ay kumalma na parang maamong tupa si Lebby. At para bang mapupunit ang mukha niya sa lapad ng kanyang ngiti sa tuwing nag-aabot ako ng sweldo sa kanya. Masaya naman ako kasi nakakadagdag pogi points pag nakakapag-provide ako para sa pamilya ko. At mas lalo ako naging inspired sa trabaho nang makilala ko si Sheila. Naging magkaibigan kami at di kalaunan ay naging close kami, Papa Dudut. Kaso natukso ako at nagkasala kay Lebby nang magustuhan ko ang dapat sanang katrabaho ko lamang, Papa Dudut. Maganda po si Sheila, Papa Dudut, sexy, makinis ang balat, may mapupulang labi at magagandang pares ng mga mata. Artistahin din siya kaya naman hindi katakataka na mahumaling ako sa kanya. Bukod doon ay malumanay din siyang magsalita at nakikinig sa mga kwento ko at mahusay magpayo. Malayong malayo siya kay Lebby kaya mabilis po akong natukso at napagtaksilang ko siya. Na-inlove po ako kay Sheila at nagkaroon ng patagong relasyon sa kanya, Papa Dudut. Pero maingat pa rin po ako dahil matinig si Lebby. Mabilis siyang makaramdam. Tumatama nga siya minsan sa number games dahil napapanaginipan niya ang numerong dapat niyang tayaan. Ganon siya katinig kaya alerto ako lagi, Papa Dudut. Kaya lang kahit na anong ingat ko ay wala pa ring lihim na hindi nabubunyag. Duda na pala sa akin si Lebby kaya ginawa niya ang lahat para malaman kung may babae ako. Lingid sa kalaman ko na isa-isa na niyang ini-interview ang mga kasamahan ko sa trabaho hanggang sa may nakapagsabi sa kanya tungkol sa relasyon namin ni Sheila. Galit na galit po si Lebby, Papa Dudut. Kulang na lamang ay balatan ako ng buhay sa tindi ng selos niya. Sangkatutak na mura din ang inabot ko sa kanya nung araw na nalaman niya ang katotohanan. At agad niyang sinumbat sa pagmumukha ko yon. Ang kapal ng mukha mo, palamunin ka! Ingat ka sa pagsasalita mo, Libby. Baka nakakalimutan mo, may trabaho na ako. Hindi mo na ako palamunin. Ah, ganon? Kaya ba malakas na rin ang loob mong mambabae? Kung hindi ka ba naman isa't kalahating hunghang? May anak kang tao, B-boy! May pamilya ka na pero nangabit ka pa rin? Mahal ko si Sheila, Libby. Paano na lang kami ng anak mo? Paano na lang ako? Sige nga! Hindi ko alam, siguro maghiwalay na lang tayo kasi ayaw na rin kitang makasama. Kapal ng mukha mo! Sumusobra ka na ha? Kanina ka pa nananakit. Tingnan mo, may bukol na ako sa sapatos sa binato mo. Kulang pa nga yan dahil dapat sa'yo pinapadugo yung mukha. Pero makapal na yan. Kaya mahirap nang gawin yon. Yan!
Yan yung dahilan kaya hindi na kita gusto makasama hanggang pagtandaan natin. Masyado kang mapanakit at masakit magsalita. Akala mo ba hindi ako nasasaktan sa mga insulto mo? Durog na durog pagkalalaki ko sa'yo, alam mo ba yon? Totoo naman lahat yung mga sinabi ko sa'yo. Kaya bakit ka nasasaktan? Saka yun lang bang dahilan mo? Kaya ka ng babae? Ang sabihin mo, makati ka lang. Taksil. Walang isang salita kaya nagawa mo yung bagay na yan. Ipagpapalit mo kami ng anak mo sa babae ngayon palang dumating sa buhay mo? Iiwan mo kami para sumama sa kanya ngayon mo palang naman siya nakilala? Bakit? Dahil ba mas magaling siya sa kama kaysa sa akin? Pwede ba huwag kang bastos dyan? Ikaw yung bastos sa ating dalawa. Eh di ako na. Total, lagi namang ako yung may kasalanan. Sinong gusto mong sisihin ko? Yung nanay mo? Yung kapitbahay natin? Ikaw naman talaga yung may kasalanan sa atin. May kasalanan ka rin kaya huwag ka magmalinis. Kung ano man yung kasalanan na yon, sigurado naman akong mas malaki pa rin yung sayo. Baka nakakalimutan mo kung sino sa atin yung nagtiyaga at nagpakahirap magtrabaho nung mga panahon na tamad kang gampanan ng pagiging padre di pamilya mo, B-boy. Ako lang naman, di ba? Yan bang Sheila mo? Kayang gawin yung ginawa ko noon? Hindi, pero hindi naman siya katulad mo na nananakit at nangiinsulto sa akin. Oo, ikaw nga yung nandyan. Pero siya na yung mahal ko ngayon, Libby. Kaya tanggapin mo na lang. Total, hindi pa naman tayo kasal. Pwede ba tayo maghiwalay? Napakasama mong tao! Paano mo nasasabi yung bagay na yan ng diretso? Nang hindi kumukurap ang mata? Hindi ka man lang ba kinikilabutan? Hindi! Mas kikilabutan ako pag ikaw pa rin kasama ko, kahit si Sheila na yung mahal ko. Napakawalang iya mo, B-boy! Hindi ko akalain na magagawa mo to sa akin. Hindi ko akalain na pagmumukhain mo akong pangit at kaawa-awa. Ako yung nagtiis at nagtiyaga sa'yo. Pero ako ba pala tong iiwan at ipagpapalit mo? Nasaan ang konsensya mong baliw ka? Pwede ba huwag ka nga magdrama dyan? Bakit hindi mo na lang tanggapin na dito na tayo natatapos? Tapos mag-move on na lang tayo. Ganun lang yung kadali. Dami-dami mo namang sinasabi. Huwag ka mag-alala. Susuportahan ko pa rin naman anak natin. Hindi ko siya pababayaan. Magiging tatay pa rin ako sa kanya. Pero hanggang doon na lang yun. Hindi kailangan ng anak ko ng tatay na katulad mo, B-boy. Kung gusto mong sumama sa Sheila na yon, pues, hindi mo na kami makikita ng anak mo. Hindi naman pwede yung ganon. Ako pa rin ang tatay ng bata. Huwag mo naman ipagkait sa akin yung anak natin, Libby. Sa lagay, ikaw lang ang may karapatang mag-demand? Kung sinabi mo yung gusto mong mangyari, sinasabi ko rin yung gusto kong mangyari. Alam mo namang napalapit na ako sa bata. Mas close pa nga kami kaysa sa inyo, di ba? Hindi ko kaya na mapalayo sa anak natin. Sana naisip mo yan bago ka ng babae. Hindi mo kayang mapalayo sa anak natin? Pero kaya mong sirain ang pamilya natin? Ayos ka rin ano? Nasaan bang utak mo? Nasa talampakan? Kasi kung oo, aba, patanggal mo na yung ulo mo kasi wala namang laman. Yun na yata ang pinakamatindi naming pag-aaway ni Lebby, Papa Dudut. Pero guilty ako dahil alam kong malaking kasalanan ang nagawa ko. Sa kabilang banda ay seryoso ako sa pagkagusto ko kay Sheila. Ayoko na kay Lebby, si Sheila na ang mahal ko. Kaya lang ay muli akong sinampal ng katotohanan matapos makarating sa kalaman ng nanay ko ang isyu namin ng kinakasama ko. Siyempre katulad ni Lebby pinagbabatukan at sinermonan pa ako ni nanay, Papa Dudut. Tinanggap ko na ang lahat ng mga sinabi niya dahil hindi ko naman siya kayang labanan. Akala ko'y tapos na ang pagwawala ni nanay pero nagkamali ako. Tinakot ni Lebby ang nanay ko na ilalayo sa amin ang anak ko kung hindi ko raw hihiwalayan si Sheila, Papa Dudut. Ayaw ni nanay mangyari yon dahil mahal na mahal niya ang kanyang apo. Kaya naman bigla-bigla siyang nag-decide na ipakasal kami ni Lebby. Ayoko pero mabilis niyang naayos ang lahat ng mga dokumentong kailangan. At dahil hindi ko siya kayang suwayin, kaya sinunod ko na lamang siya. Kahit labag yon sa kalooban ko. Ikinasal po ako kay Lebby nang hindi ko gusto. Katulad nung binuntis ko siya nang hindi pa ako handa. Pakiramdam ko ay pinagtutulungan nila ako nila nanay kaya naman nagalit ako sa kanila.
Lalo pa noong hindi nila ako hinayaang maging masaya sa piling ni Sheila. Ang sakit-sakit, Papa Dudut. Pareho kaming sawing palad ni Sheila pero nangako pa rin ako sa kanya na magsasama kami kahit nakatali na ako kay Levi. Dahil siya ang mahal ko at siya ang gusto kong makasama hanggang sa pagtanda namin. Biboy, anak, hindi nyo na ba talaga maaayos ni Libby yung pagsasama nyo? Nay, kahit ilang beses niyo akong tanungin tungkol sa bagay na yan, hindi na po yung paulit-ulit kong isasagot. Pero bakit naman ganun? Sigurado ka na ba talaga na hindi mo na mahal ang asawa mo? Kasal kayo at may anak kayo. Kasal lang ako sa kanya sa papel, pero hindi ko na siya mahal, Nay. Tsaka kayo lang naman po yung may gusto magpakasal kami, kahit na ayaw ko. Ilalayo ni Libby yung apo ko. Gusto mo bang mawalay sa'yo yung anak mo? Ayoko, pero hindi na nga po ako masaya kasama si Libby. Di niyo na ba ako mahal? Mahal kita at ayaw kitang mapasama. Gusto ko lang magkaroon ka ng buo at maayos na pamilya bago ko mawala sa mundong to. At yun sa katauhan ni Libby at ng anak niyo. Pero si Sheila po yung mahal ko, Nay. Mahirap po bang intindihin yun? Oo, kasi nito mo lang naman nakilala yung Sheila na yon pero handa ka ng talikuran at iwanan yung pamilya mo. Nag-iisip ka ba talaga, B-boy? Nag-iisip ako, Nay. Kaya nga natauhan ako na kay Sheila ako mas magiging masaya. Pero hindi na yun mangyayari dahil sa ginawa nyo. Alam nyo, kasalanan nyo talaga kung bakit miserable ako ngayon at hanggang sa pagtanda ko. Ano ka mo? Kasalanan ko pa ngayon? Kundi ka ba naman tinamaan ng lintik na bata ka? Totoo naman po sinasabi ko. Imbis na yung kaligayahan ko bilang anak nyo yung isipin nyo, yung kagustuhan nyo magkaroon ako ng buong pamilya yung inalala nyo. Kahit na alam nyong hindi na kami magiging okay ni Libby. Ano bang pinakain sa'yo ng babaeng yun para mas piliin mo siya kaysa sa pamilya mo? Wala naman, pero mas masaya po ako kay Sheila, Nay. Sa una lang yung saya na sinasabi mo pero hindi rin yan magtatagal. Sino kayo para masabi yung hinaharap? Manghuhula ba kayo? Nakikita nyo ba yung future? Hindi naman, di ba? Lahat ng bagay na nagsisimula sa masama, hindi nagtatagal, B-boy, tandaan mo yan. Balang araw, maiintindihan mo rin na nililigtas lang kita sa balik karma sa'yo ng kapalaran kaya sana maiisip mo yung bagay na yun. Hindi po ako naniniwala sa sinasabi nyo. Kasi para sa akin, mas hindi ako magiging masaya pag nakisama pa ako kay Libby. Ilang beses ko bang dapat sabihin sa inyo na hindi ko na siya mahal? Oo, minahal ko siya noon. Pero iba na po ngayon. Kahit may anak pa kami, si Sheila pa rin yung pipiliin ko. Kahit nakasal kami ni Libby, hindi ko na siya magagawang mahalin. Kasi si Sheila na ang laman ng puso ko. Hindi pagmamahal ang tawag dyan, B-boy. Kung hindi, edi ano? Sige na, sabihin nyo. Total, alam nyo naman ang lahat, di ba? Nakikita nyo nga yung hinaharap eh. Alam nyo agad na maghihiwalay kami ni Sheila kahit na hindi pa naman kami nagsasama. Kasi kasalanan nyo. Kayo yung dahilan, kaya hindi na ako magiging masaya. Kapal ng mukha mong sisihin ako, B-boy. Alam mo ba na sa ginawa mong yan, hindi lang si Libby ang binastos mo. Pati ako na nanay mo, hindi mo na rin nirespeto. Nasaan yung kahihiyan mo? Pinangangalandakan mo sa amin na mas mahal mo yung kabit mo kaysa sa mag-ina mo. Tama ba yon? Kahit pagbali-baliktarin mo ang mundo, malaking kasalanan yung ginawa mo, B-boy. Wala namang pinanganak na hindi makasalanan, Nay. Kahit kayo sigurado may nagawa ring mali sa buhay nyo kasi wala sa ating perpekto. Kaya mas gugustuhin mo na lang na mabuhay sa kasalanan hanggang mamatay ka, ganun ba? Pangangatawanan mo na lang yung kamalian mo dahil sa sinasabi mong pag-ibig? Hindi pagmamahal tawag dyan! Bugso lang yan ng damdamin, B-boy! B-boy anak, makinig ka naman sa nanay. Diba, lagi ka namang nakikinig sa akin. Napakamasunurin mong anak simula pagkabata mo. Pero malaki na po ako ngayon, Nay. Kaya ko na po magdesisyon para sa sarili ko. Hindi ko na po kailangan ng tulong nyo. Sana lang hindi dumating yung araw na pagsisisihan mo yung mga desisyon mo sa buhay. Kasi pag nangyari yon, wala na ako sa mundong to para tulungan at payuhan ka pa. Hindi ko na rin po kakailanganin ng payo nyo. Kaya wag na po kayo mag-abala, Nay. Wag nyo na rin po akong pilitin na pag-isipan pa lahat. Kasi hindi na magbabago isip ko. Bakit kaya hindi na lang kayo maging masaya para sa akin? Kasi sa wakas, may paninindigan na yung anak nyo na noon lagi lang nakatago sa ilalim ng palda nyo.
Kung ayaw niyo ako suportahan bilang anak niyo, bahala kayo. Basta ako, hindi ko pagsisisihan anumang mangyari sa buhay ko. Buo na po ang desisyon ko ng mga panahon na yon na makipaghiwalay kay Leby para makisama kay Sheila. Hindi ko na kasi kayang sikmurain na kasama pa siya sa iisang bubong kahit sa batas ng tao at sa mata ng Diyos ay asawa ko siya. Para sa akin ay hindi ako magiging masaya pag pinilit ko pang mahalin ang babaeng hindi ko na kayang mahalin. Kung tatanungin niyo po ako kung sinusubukan ko ba, oo ang sagot ko, Papa Dudut. Sa katunayan ay nagkaroon pa nga kami ng ikalawang anak ni Leby pero hanggang doon na lamang yon. Na hindi na ibalik ng bagong baby namin yung init ng dati kong pagmamahal sa kanya kaya sa huli pinalaya na rin niya ako. Doon na kami nagsama ni Sheila kaya lang ay hindi rin po kami nagtagal dahil pinagpalit niya ako sa ibang lalaki, Papa Dudut. Durog na durog po ako sa mga panahon na yon. At pakiramdam ko ay kinarma na ako sa kasalanang nagawa ko. Tapos dumagdag pa yung ganti ng langit sa akin matapos mamatay ni nanay dahil sa kanyang karamdaman. Hindi na rin kami nagkabalikan ni Leby dahil ayaw na niyang makisama sa akin, Papa Dudut. At hanggang lumipas ang maraming taon. Lumaki na rin po ang mga anak namin, alam kong hindi pa rin niya ako napapatawad dahil sa ginawa ko. Sa kasalukuyan ay meron po akong bagong kinakasama. Wala kaming anak pero daig pa namin yung daga sa sobrang hirap ng buhay namin. Hindi kasi siya katulad ni Leby na madiskarte. Kung sa patamaran lang din ay parang mas tamad pa siya sa akin kaya nga sa edad kong ito ay nagkakanda kuba-kuba pa rin ako sa pag-extra sa trabaho. Hindi lang ako maregular dahil sakitin ako lalo na nung tumanda na, Papa Dudut. Madalas din kaming sumasala sa pagkain, mas hikahos pa kami sa mga hikahos. Ilang beses na kaming napuputulan ng kuryente at tubig. Gusto kong magnegosyo pero pakiramdam ko ay may kakambal akong kamalasan. Ang hina-hina ko at hindi ko mapigilang pagdudahan ng sarili ko, Papa Dudut. Kaya nga kapag wala na talaga akong malapitan, kinakapalan ko na ang mukha ko para humingi ng tulong sa panganay namin ni Leby. Mabuti na lamang dahil hindi madamot ang anak naming yon. Marami po akong pinagsisisihan sa buhay ko katulad ng bakit hindi ako nakinig noon sa nanay ko. Ngayong wala na siya para magpayo sa akin kaya pakiramdam ko ay hindi ko na alam ang gagawin ko. Sana po ay mapayuhan ako ng mga kabarangay natin, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang sulat ko and God bless po sa Barangay Love Stories at sana ay marami pa kayong ma-inspire na mga kabarangay natin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, B-Boy. Kung may kakayahan lang tayong bumalik sa nakaraan upang baguhin ang ating kapalaran, sana'y hindi na tayo nagsisi sa dulo. Pero imposibleng mangyari yon, kaya nga dapat na pinag-iisipan natin ang gusto ang mga desisyon natin sa buhay. Huwag tayong magpadalos-dalos at huwag nating pairalin ang ating emosyon. Sa ganung paraan ay hindi sana tayo magiging miserable. Mga kabarangay, makinig tayo sa mga matatanda kapag nagpapayo sila. Hindi dahil palagi silang tama kundi dahil mas marami na silang nagawang kamalian sa buhay nila. Kaya alam na nila kung paano ito maiiwasan ng iba. Kaya sana ay mapayuhan natin si B-Boy. Naniniwala naman ako na deserve nating maging masaya sa buhay na ito. Lalo na pag husto nating pinagsisisihan ang mga kasalanang nagawa natin. Oo, hindi na natin maibabalik ang lumipas. Pero pwede pa rin nating piliing itama ang kasalukuyan at hinaharap. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut. Sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.
97.1 Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ikaw ba ay isang placeholder, GF o boyfriend? Yung tipong ginagawa mo ang lahat para sa kanya kahit na wala namang kayong relasyon talaga. Lahat ng obligasyon ng isang karelasyon ay ginagawa mo kahit na hindi ka naman niya mabigyan ng label. Hawak ka niya ngayon pero oras na makahanap siya ng better sa'yo, handa ka niyang bitawan at wala kang karapatang magreklamo. Wala kang karapatang magalit dahil alam mo kung ano ang pwesto mo sa buhay niya. Maaaring matagal na kayong dalawa pero hindi ibig sabihin noon ay espesyal na ang namamagitan sa inyo. Ang kwentong ibabahagi sa atin ng ating letter sender na si Kate ang tutulong para masagot ang mga katanungan mo sa iyong isipan kung ano ba ang label na meron ka sa buhay ng taong kasama mo ngayon. Si Kate isang placeholder, GF, sa loob ng mahabang panahon. Makatakas nga kaya siya sa pinili niyang sitwasyon. Sabay-sabay nating alamin ang kanyang kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, binigay ko naman ang lahat, bakit kulang pa rin ang sinukli niya? Ako nga pala si Kate, naging placeholder girlfriend sa loob ng halos isang dekada. Nagsimula ito nang nakilala ko si Joe, 28 years old. 10 taon ang tanda nito noon sa akin nang una ko siyang nakilala sa unang trabahong pinasok ko sa industriya ng call center. Call center agent ako noon samantalang siya naman ay naging trainer ko. Nagka-crush na ako sa kanya una pa lang dahil nga malakas itong magpatawa at syempre may itsura. Naging madalas ang aming pagsasama dahil even after work, niyayaya niya kami ng team ko para mag-unwind. At dahil doon ay mas lalo akong nagkagusto sa kanya dahil mas nilakasan pa nito ang kanyang karisma sa mga baon niyang kwento at bagong papuri sa akin. Noong natapos ang training ko ay hindi pa rin nawala ang komunikasyon naming dalawa. Madalas ako nitong tinetext at tinatawagan. Naramdaman kong mas espesyal pa ako sa kanya lalo na noong inaaya na ako nitong mag-date. Dati kasi hindi ko iniisip na magkaroon kami ng chance na mapag-isa dahil nga madalas kaming buong team ang inaaya niya sa labas. Doon na kami nagsimulang magkaigihan. Aminado akong mabilis akong na-fall sa kanya dahil inaabot nito sa akin ang buong atensyon niya. Inihintay ko na nga lang naligawan ako nito dahil yun na lang ang kulang. Habang hindi pa niya sinasabi yon, naging willing akong maging kalambingan niya. Kalandian at kasama tuwing gusto niya. Ginagawa namin lahat ng pwedeng gawin ng dapat ay ginagawa lamang ng magkarelasyon. Nakontento ako sa ganong setup kahit na walang label. Na-enjoy ko naman yon lalo't alam kong nahulog na ako sa kanya. Alam kong hindi ilusyon ang ganap sa aming dalawa noon. Madalas kasi ako nag-i-stay sa apartment niya. Inihintay niya ako madalas matapos sa work para makapunta na kami sa apartment niya. At doon na magpalipas ng oras at minsan ay matulog. Ganon din ako sa kanya. Kapag napapalitan noon ang schedule ko, ako naman itong matyagang naghihintay sa kanya. Hindi naman lingid sa kalaman ng ibang tao na may something sa aming dalawa. Yun nga lang ay hindi ko noon masagot ang mga tanong nila sa akin kung kami na raw ba. Wala naman kasing kaming label noon. Ang alam ko lang ay ginagawa ko ang lahat ng obligasyon ng isang karelasyon sa kanya at tinatanggap niya yon ng buo.
Bukas na lang tayo maglaban ng bedsheet ha. Maghahanap pa ako ng mga pwedeng labhan dito sa apartment mo para isang labahan na lang. Hayaan mo lang dyan. Ipapalaundry ko na lang bukas bago kita ihatid sa inyo. Ay wag na! Gagastos ka na naman eh. Kaya ko namang labahan to kung tinatamad ka. Malinis naman ako maglaba, maniwala ka. Bahala ka. Joe, Oh, paano kaya kung dito na lang ako tumira sa apartment mo? ha? Bakit? Wala naman. Wala naman pala eh. Kung ano-anong pumapasok sa utak mo. Alam mong dapat mong gawin, maligo ka na ron. Malakas ang pakiramdam ko na makakarami tayo ngayon eh. Ayaw mo ba? Ang alin? Ito naman bingi-bingihan. Yung magsama na tayo. Ay, hindi ba joke yon? Mukha ba nakikipaglokohan ako? Hay, bakit ba kasi gusto mo magsama na tayo? Ayaw mo ba? Sagutin mo muna yung tanong ko. Nauna ako magtanong eh. Para may mag-alaga na sa'yo. Kaya mo namang gawin yun kahit hindi ka tumira dito eh. Nabibitin kasi ako sa pag-aalaga sa'yo pag paminsan-minsan lang. Gusto ko sana araw-arawin eh. Sakto naman na sa akin yung paminsan-minsan para di nakakaumay. Siyempre para di ka rin mapagod. Uy, hindi ako mapapagod alagaan ka ah. Yun nga ang goal ko sa buhay eh. Ang babaw naman ng goal mo. Ayaw mo ba nun? 18 ka pa lang. Huwag mong gawing goal ang relasyon. Masyado ka pang bata para mag-focus dito. So may relasyon na talaga tayo? Mali ako doon. Hindi ata ako naging malinaw. Ang ibig kong sabihin, wag ako ang gawin mong goal sa buhay. Magpakasawa ka muna sa pagiging bata. Tapos after nun pwede na tayong dalawa? Hindi ko pa alam. Sa totoo lang, di relasyon ang focus ko ngayon eh. Marami pa kasi akong gustong gawin. Malapit na ako mag-30 kaya gusto ko muna mag-explore. Marami akong mga bagay na gustong gawin at subukan. Maraming bagay o maraming babae? Both! Seryoso ka ba dyan? Alam mong sobrang honest kong tao. Di ako magsisinungaling sa'yo. Totoong gusto ko pang makakilala ng ibang babae. Gusto kong maging sigurado bago ako kumagat sa pain. E paano naman ako? Ano ba ako sa'yo? Ano tayo? Masaya tayo. Masaya lang? Ayaw mo ba ng masaya? Ang hirap kasi na yan ang maging sagot ko sa mga nagtatanong kung ano tayo. Yung masaya lang. Eh ano bang pakialam nila? Ang importante, masaya tayo. Di ba masaya ka naman sa atin? Oo, pero mas magiging masaya sana ako kung alam ko kung ano yung posisyon ko sa buhay mo. Huwag mo na masyadong isipin yon, Kate. Tulad ng sinabi ko sa'yo, bata ka pa. Marami ka pang pwedeng gawin at marami pang pwedeng mangyari. So pwede rin akong mag-explore muna. Mag-explore saan? Sa ibang lalaki. Bakit mo naman naisip na pwede mong gawin yan? Eh kasi ikaw mag-e-explore ka rin sa ibang babae. Ako lang yon. Iba yung i-explore mo. Career, friends, o bagong kainan sa kung saan. Ganong explore lang ang gawin mo. Bakit naman hindi ako pwede mag-explore ng ibang lalaki? Kasi akin ka lang. Teka, pero Shh! Akin ka lang, Kate. Kinilig ako sa sinabi niyang yon sa akin nung inangkin niya ako at sinabing para lang ako sa kanya. Kakaibang feeling yon kaya kahit papaano ay nawala yung takot ko na ipagpatuloy kung ano man ang ginagawa namin. Hindi na muling napag-usapan ang tungkol sa namamagitan sa amin. Nakontento na lamang ako sa meron kami. Totoong natitrigger pa rin ako noon sa mga tao nagtatanong kung may label na nga ba kami. Pero hindi ko na lamang masyadong ini-stress ang sarili ko noon. Iniisip ko na lamang ang mga sinabi ni Joe sa akin na masaya naman kami sa kung ano ang meron. Dinasal ko na lamang din syempre na balang araw, le-level up kung ano man yung meron sa aming dalawa. Mabilis na lumipas ang maraming buwan pero wala pa rin akong kasiguraduhan sa kung ano ako noon kay Joe. Hanggang isang araw ay mas naging maliwanag na kung ano nga ba ang katayuan ko sa buhay niya. Hindi ko makakalimutan ang araw na nalaman ko kung ano ang balak niyang gawin sa akin. Pinapunta niya ako sa apartment niya para mag-dinner. Tinanong ko noon kung kailangan ko bang magdala ng damit pang sleepover. Pero sinabi niya na huwag na raw. Hindi ko alam kung bakit ako biglang kinabahan noon.
nagtungo ako sa apartment niya. Nag-dinner muna kami at doon pa lamang ay na-feel ko nang may balak itong sabihin sa akin. Noong natapos na kami ay sinabi na niya ang plano niya. Okay ka naman sa dinner natin? Oo, kahit walang dessert. Pwede na tayong mag-usap? Alam mo nung tinext mo ako kanina tungkol dyan, kinabahan talaga ako. Medyo nawala lang ng konti nung nagdi-dinner na tayo. Ay, importante to at sana ready ka. Ano ba yun? May girlfriend na ako. Ano? Andrea yung name niya. Trainer sa ibang call center. Paano kayo nagkakilala? Tropa siya nakakilala ko. Nagkainuman kami last month tapos ayun, na-feel ko na siya na nga. Tapos kayo na agad? Di ko naman alam na sasagutin niya ako agad eh. Pero nakikita pa tayo. May nangyayari pa sa atin. Joe, meron pang ako. Nandito pa ako. Oh, bakit galit ka? Tayo ba? Yun na nga eh. Mas nauna ako sa kanya pero siya yung binigyan mo ng label. Mas matagal na kitang kilala pero sa kanya mo binigay yung matagal ko nang hinihingi sa'yo. Nag-click kami. Diba? Ganon din tayo. Bakit tatagal ba tayo kung hindi tayo nagkiklik? Iba sa kanya, iba sa'yo. Yung sa kanya sigurado ko eh. At sa akin hindi. Matapos kong gawin lahat ng gawain ng isang girlfriend, ako pa tong isasantabi mo? Alam mo namang walang tayo eh. Pero yung ginagawa natin, gawain ng merong relasyon. Sinabi ko naman sa'yo huwag ka mag-expect, di ba? Tsaka wag mo akong sisihin dito. Pumayag ka naman sa ganitong setup. Kasi inaasahan ko baka magbagong isip mo tungkol sa atin. Kahit naman. Sinabi ko naman sa'yo na wala nga, di ba? Tsaka sabi mo naman enjoy mong alagaan at mahalin ako. Kaya hinayaan lang kita. Kasi gusto kong patunayan sa'yo na karapat-dapat ako para sa'yo. Sorry kung mali yung inasahan mo. So ganito na lang? Tapos na? Wala na ako sa buhay mo ngayon? Ay, ayaw naman kitang mawala eh. Eh bakit parang pinapakawalan mo ko? Actually, ayaw sana kitang bitawan. Ang labo mo? Kasing labo ng meron tayo. Gusto mo ba mawala ka na sa buhay ko? Siyempre, ayoko. Gusto ko pa rin to. Okay, good. Kasi may proposal sana ako sa'yo. Eh kung papayag ka, gagawin kitang placeholder girlfriend. Placeholder girlfriend? Oo, andyan ka lang sa tabi ko. Anumang oras na tawagin kita para ma-feel ko yung pagmamahal mo, dapat available ka. Ano? Teka, makinig ka muna kasi bago ka mag-react ng ganyan. Iba ka talaga. Kung sakaling di mag-work yung relasyon namin ni Andrea, babalikan kita. Gagawin ulit natin yung mga ginagawa natin. At paano kung hindi kayo magkahiwalay? Eh baka nga hanggang ganito na lang tayo. Baka nga hanggang dito na lang tayo. Pero kung ako sa'yo, patusin mo na to. Hindi natin alam, baka nga nabibigla lang ako kay Andrea. Kung willing to wait ka, baka pwede pa tayo sa susunod. Habang hinihintay ko yung time na yon, makakausap pa ba kita? Makakasama? Pwede naman. Pwede pa rin tayo magkita o mag-usap pero limitado na at depende sa progress ng relasyon namin ni Andrea. Hindi ko alam, Joe. Pumayag ka na. Maniwala ka. Para rin naman sa'yo to. Hindi ko alam pero napapayag ako noon ni Joe sa gusto niyang mangyari. Naging placeholder GF ako sa kanya. Ayoko siyang mawala noon, Papa Dudut, kaya kahit nakakababa ng dangal ang gustong mangyari ni Joe, pinilit ko na lang na gustuhin kung yon ang paraan para magkaroon pa rin ako ng komunikasyon sa kanya. Kung yun naman kasi ang paraan para hindi mabitin ang chance ako sa kanya ay gagawin ko. Naging bihira naman ang pag-uusap at pagkikita namin. Singit lang ako noon sa oras niya at kapag nakikita kami ay madalas ay dahil may away silang dalawa ni Andrea. Naging ganon ang sitwasyon ko sa buhay ni Joe na nakasanayan ko na. Nalaman ko rin na naging placeholder BF itong si Joe sa unang nitong GF. Doon daw niya unang nalaman kung ano ang ibig sabihin nun. Mas matanda ng 15 years ang babae sa kanya at matagal din daw siyang naging placeholder BF para doon sa babae. Kung hindi naman daw kinasal yung babae, siguro raw ay patuloy pa rin ang pagiging placeholder BF niya rito.
Yun daw ang last na babaeng sineryoso niya at sinabi niyang baka si Andrea na yung kasunod. Nasaktan ako noong sinabi niya yon sa harapan ko pero nagpanggap na lamang akong okay. Naisip ko kasi na baka kapag pumalag pa ako ay baka iwan ako nito at hindi pa ako handa noon. Natapos ang relasyon nila Andrea at Joe makalipas lamang ang halos 2 taon. Ako ang unang tinawagan ni Joe para ibalita yon. Hindi maitago noon ang tuwa ko lalo na noong inaya niya akong magstay sa kanya ng 2 linggo. Inanda ko ang gamit ko at nagplano ako kaagad para makatulong sa pag-move on ni Joe. Ramdam ko naman noon na nasasaktan pa rin siya kaya naman minabuti kong ipa-feel sa kanya ang presensya ko para hindi niya ma-feel na nag-iisa lamang siya. Nabuhayan muli ako ng loob papadudot dahil sa nangyari sa kanila ni Andrea. Naisip kong yun na ang pagkakataon ko para umalis sa pagiging placeholder GF. Naisip kong baka this time ay maging GF na niya ako. Mas dinoble ko noon ang pag-aalaga sa kanya papadudot. Binuhos ko ang lahat ng pagkasabi ko sa kanya na hindi ko naiabot noong time na sila pa ni Andrea. Napansin kong malungkot pa rin ito at aminado akong nasasaktan ako sa tuwing nakikita ko siyang nami-miss si Andrea. Sinubok kong kausapin siya para gumaan ang loob niya. Pero mas gusto nitong huwag pag-usapan ang nangyari sa kanila ni Andrea. Sinabi niyang mag-focus na lang daw ako bilang placeholder GF. Ginawa ko naman kahit nga noon ay madalas kong nafe-feel na hindi siya interesado sa akin. Nagstay pa rin ako kasi hindi naman nawala ang pagmamahal ko para sa kanya. Joe, Ano? nagluto ako ng kaldereta. Halika, kumain ka muna. Ayoko. Sige na, please. Ilang araw nang puro isaw at alak ang laman ng tiyan mo. Ano bang pakialam mo? Nag-worry lang naman ako. Sige na, bumangon ka lang saglit. Tapos matulog ka ulit kapag nakapagpahinga ka na after mong kumain. Ang kulit mo. Naganda rin ako ng kape doon, pangpababa ng hangover. Ano ba? Please, kahit konti lang po kainin niyo. Ang kulit-kulit mo. Di ba sinabi kong ayoko? Gusto ko lang namang matikman mo yung kalderetang niluto ko. Eh di patikin mo dyan sa mga tambay sa labas. Bakit akong ginugulo mo? Nag-aalala lang naman kasi ako sa'yo. Hindi ko kailangan yan. Ang kailangan ko ngayon, tulog. Wala ka nang ibang ginawa kundi matulog eh. Lagi ka na lang dito sa kwarto. Lalabas ka lang para uminom tapos babalik ka ulit dito. Hindi na nga kita nakakausap. Alam mo, ang demanding mo, no? Namiss lang kasi kitang kausap. Maraming tambay dyan sa labas. Sa kanila ka makipag-usap. Joe naman, nahihirapan na ako sa ganitong sitwasyon eh. Hayaan mo nga ako, Kate. Kung nahihirapan ka, edi umuwi ka na lang sa bahay nyo. Pag di ka na madrama at makulit, tsaka ka bumalik dito. Nahihirapan lang kasi ako nakikita kang ganyan. Edi wag mo akong tingnan. Hayaan mo naman akong tulungan kang makamove on kay Andrea. Matagal na ako nakamove on sa kanya. Parang hindi naman. Mas magaling ka pa sa akin eh. Kasi iba na feel ko eh. Alam kong hindi ka pa nakaka-get over sa kanya. Mukhang ikaw ang di pa nakaka-get over sa kanya eh. Panay ang tanong mo tungkol sa kanya. Nakakakurta. Gusto mo kayong dalawa na lang yung magsama eh. Huwag ka namang magalit sa akin, Joe. Ako na nga lang tong tumutulong sa'yo eh. So sinusumbat mo yan sa akin. Magkano ba yung presyo ng tinulong mo? Hayaan mo at babayaran ko sa'yo kapag sumahod na ako. Hindi ko naman pinababayaran sa'yo. Gusto ko lang naman sana hayaan mo kung tulungan ka. Gusto mo talaga makatulong? Oo naman. O sige, ganito ah. Ligpitin mo lahat ng mga natitirang gamit ni Andrea dito. Ilagay mo sa karton. Kukunin niya raw bukas. Nasa kabilang kwarto karamihan ng gamit niya. Nilagay ko doon nung naghiwalay kami. Pero baka sakaling may makita ka pa dito sa kwarto ko. Isama mo na rin. Bakit ko liligpitin? Nandito ba lahat ng gamit niya? Malamang! Nag-live-in kami eh. Anong gusto mo? Nasa kalsada lang lahat? Hindi ko alam na nag-live-in pala kayo. O ngayong alam mo na, may closure ka na ba sa kanya? Oh, ano bang hinihintay mo? Ayusin mo na! Tsaka hayaan mo ako makatulog.
bago pa kita palayasin dito sa bahay. Nasaktan ako noon, Papa Dudut, nang malamang kong binahay niya si Andrea. Samantalang ako noon ay ilang beses kong pinagmukhang tanga ang sarili ko. Pumayag lamang itong i-live-in ako. Inayos ko ang mga gamit ni Andrea, marami nga itong gamit na nasa kabilang kwarto noon. Nasaktan ako habang hinahawakan ang mga gamit na yon, lalo na yung mga damit niya. May mga picture din silang dalawa na nakita ko sa isang plastic at kahit masakit ay tinignan ko yon isa-isa. Nagbalik ako sa kwarto ni Joe para hagilapin pa kung meron pang natirang ibang gamit si Andrea at marami pa nga itong underwear sa cabinet ni Joe. Nilagay ko lahat yon sa karton at bago ako lumabas, napansin ko ang cellphone ni Joe. Nanginginig akong kinuha yon habang tulog siya. Alam ko ang password noon ni Joe kaya nabuksan ko yon kaagad. Binasa ko doon ang messages nilang dalawa ni Andrea at nabasa ko kung paanong nagmakaawa si Joe kay Andrea para tanggapin siya ulit. Ayaw na ni Andrea pero hindi pa rin klaro sa akin kung bakit sila nagkahiwalay na dalawa. Kinabukasan ay umalis si Joe dahil ayaw daw nitong makaharap si Andrea noon. Ako lang ang pinagbantay nito ng bahay para may magbigay ng gamit ni Andrea. Kabado ako noon at hindi ko alam kung paano haharapin ang babaeng matagal ko nang kinaiinggitan. Nang dumating siya ay niredy ko ang sarili ko dahil marami akong gustong sabihin at itanong sa kanya. Tinulungan ko siyang hakutin ang mga gamit niya at noong time na nailagay na yon lahat sa sasakyan niya, nilakasan ko na ang loob ko na kausapin siya. Nagpaunlak naman siya pero pansin kong galit ito at mukhang sa akin niya yon irirehistro. Andrea, Bakit? pwede ka bang makausap bago ka umalis? Matagal ba yan? Kasi baka mamaya maabutan pa ako rito ni Joe eh. Mamayang gabi pabalik ni Joe. Nag-text na siya sa akin kanina habang naghahakot ka ng gamit. Pakidalian lang sana ha, may mga gagawin pa kasi ko. Bakit ba kayo naghiwalay ni Joe? Chismosa ka ha? Gawain ba talaga yan ng mga kasambahay? Hindi ako kasambahay dito. Eh bakit sabi ni Joe kasambahay ka raw niya? Baka nagkamali lang siya ng sabi. Paanong nagkamali paulit-ulit niyang sinabi yun sa akin? May something kami ni Joe. Matagal na. Bago ka pa dumating sa buhay niya. Bakit ba di pa ako nasanay? So kabit ka habang kami? Hindi. May something lang kami pero walang label. So pinaasa ka lang niya? Hindi naman. Placeholder girlfriend. Placeholder girlfriend? Yung parang karelasyon at yung ginagawa ko lahat ng obligasyon ng isang karelasyon pero walang kami. Tapos kapag Gets ko na. Kapag nakahanap siya ng seseryosohin niya, bibitawan ka. Babalikan ka kapag di nag-workout yung relasyon na gusto niyang seryosohin. Tama ba? Paano mo nalaman yan? Kasi yun yung dahilan kung bakit ako nakipaghiwalay sa kanya. Placeholder girlfriend ka rin niya? Ako? Placeholder girlfriend niya? Gago ba siya? Meron siyang ibang placeholder girlfriend habang kaming dalawa. Ako nga yun. Hindi ikaw yun. Iba yung nahuli kong kasama niya. Ha? Oh, di hindi mo alam. Ikaw kasi nagtanong-tanong ka pa eh. Gawa-gawa mo lang ba yan para saktan ako? Bakit naman ako mag-iimbento ng kwento? Anong mapapala ako? Para magkabalikan kayo ni Joe. Girl, wala na akong balak makipagbalikan sa kanya, no? Sayong-sayo na. Ako nga tong nakipag-break, di ba? Malay ko ba kung mahal mo pa rin siya? Magmamahal ba ako ng isang taong binababo yung relasyon namin? Habang kami at magka-live-in, may on the side na ibang babae? Baka kasi sa'yo okay lang. Sa akin hindi. Malaki pa ang respeto ko sa sarili ko. May respeto rin naman ako sa sarili ko. Kung makapagsalita ka, kala mo kilalang kilala mo ko. Hindi nga kita kilala ng personal pero base sa nakikita ko ngayon at sa sinasabi mo, pupusta akong katiting na lang ang respetong meron ka para sa sarili mo. Akala mo lang yun. May respeto ka sa sarili mo? Sure ka? Respeto ba sa sarili yung maging placeholder girlfriend? Yung umasa sa taong halatang nagmamahal ng iba? Yung umasa kahit na alam nilang wala naman silang mapapala?
Pakisabi nga sa akin kung respeto pa rin ba tong ginawa kanyang kasambahay sa paningin ko? Umalis ka na nga lang. Masakit ba yung katotohanan? Kung ayaw mong masaktan, umalis ka na lang. Yan mismo ang payo ko sa'yo. Kung ayaw mong masaktan sa sitwasyon mo ngayon, umalis ka na lang. Nalaman kong meron pang isang placeholder GF noon si Joe. Masigit pa nga ito kesa sa akin dahil sa kanila may nangyayari samantalang ako noon hanggang usap lang kami noon. Nahuli sila ni Andrea na mag-check-in sana at doon na nga tinapos lahat ni Andrea ang relasyon nila. Pinili na rin noong isang placeholder GF niya na lumayo na lamang at hindi na nagpakita pa kay Joe. Nagsisi si Joe sa ginawa niya pero huli na ang lahat. Hindi na siya tinanggap pang muli ni Andrea at yon ang kinasakit ng pride nito. Nagalit din ako noong nalaman ko yon at sinabi ko ito kay Joe. Yun nga lang, sa akin pa siya nagalit at sinabing huwag daw akong makialam sa buhay niya. Dahil wala naman daw kaming relasyong dalawa. Natahimik ako at tama naman siya. Imbes na umalis noon para hanapin ang respeto ko sa sarili ko tulad ng pinayo ni Andrea, ay mas pinili ko magstay. Hindi ko noon iniwan si Joe sa pag-asang hindi na ito lumingon pa sa iba. At ako na lang ang tingnan niya. Papadudot handa akong maghintay hanggang sa maging ready siyang mag-commit sa akin noon. Alam ko naman na kaya ko pa ring patunayan sa kanya na ako ang karapat-dapat sa kanya noon. At kailangan lamang niya ng kaunting oras para makita ang halaga ko. Kaya naman triple na ang ginawa kong pagmamahal, pag-aalaga at pang-unawa noon kay Joe. Kahit na hindi ko naman nakukuha yon, pabalik sa kanya. Nakapiling ko ng halos 2 years si Joe dahil hindi muna ito nakipagrelasyong muli after nilang natapos ni Andrea. Masyado itong nasaktan sa nangyari sa kanila ni Andrea kaya hindi pa raw ito ready na mag-commit. Natuwa ko noon dahil sa akin muli ang atensyon nito. Nag-respond naman siya ng maayos sa mga pinapakita ko sa kanyang atensyon at pagmamahal. At aminado akong dahil doon ay umasa na naman akong muli na magiging kami na noon. Mas madalas na rin ako magstay sa bahay niya at pinalagay niya ang ibang damit ko sa kabilang kwarto. Nangingiti na lamang ako noon dahil nga unti-unti ay mukhang magli-live-in na kami. Pero naudlot na naman. Naudlot na naman yon dahil sa pinsan kong si Lala. Kaedad ko rin. Nakita kasi niya ang pictures naming dalawa sa Facebook at nagandahan siya. Inad niya ito at doon sila nag-usap. Hindi nito sinabi kay Lalang tungkol sa amin, ang sinabi nito ay dati niya akong trainee sa call center. Nasaktan na naman ako at nakaramdam ng insecurity. Hindi ko lang yon pinahalata sa kanya dahil kapag na bad mood ako, bigla itong iiwas sa akin at napakasakit papadudot na kailangan pa niyang maghanap ng iba. Gayong ako naman itong nasa harapan niya. Mas lalo pa nga ako nasaktan lalo noong nalaman kong nagkakamabutihan na pala silang dalawa. Oh, kanina ka pa nakangiti dyan ah. Mukhang good mood ka. Sinong kausap mo? Pinsan mo. Si Lala? Siya lang naman yung kilala kong pinsan mo eh. Good mood ka nga. Ang sarap kasi kausap ng pinsan mo. Kung ganito ka ba naman lagi kakwela eh, baka di laging puro cellphone ang inaatupag ko kapag magkasama tayo. Anong pinag-uusapan nyo? Kung ano-ano nga eh. Maglalandian, tapos magbibiruan, tapos mamaya maglalambingan. Alam ba niya yung tungkol sa atin? Anong sa atin? Na may namamagitan sa atin. Na nakatira ako rito sa bahay mo. Uy, di tayo nagli-live-in ha. Mas madalas ka lang matulog dito kasi gusto mo. Pero ikaklaro ko lang ha, di tayo nagsasama. Baka mamaya makwento mo pa sa kanya eh. Hindi naman siya nagtatanong. Sa akin nagtanong siya. Anong sinabi mo? Bukod dun sa sinabi kong dati kitang trainee? Oo. Sinabi ko ni-rent nyo ng ex mo yung kabilang kwarto rito sa apartment ko. Bakit mo naman sinabi yun? Eh kasi nung nag-video call kami para ipakita sa kanya yung apartment, nakita niyo yung isang blouse mo na nakasabit dun sa kabilang kwarto. Eh yun agad naisip kong dahilan eh. Naniwala naman siya. Hindi man lang siya nagduda?
Magaling ako magsinungaling. Napaikot ko yung sitwasyon. Kaya ako magtatanong siya sa'yo Alam mo na kung anong isasagot Grabe ka. Anong gusto mong sabihin ko sa kanya? Na may something tayo? Di iniwasan na ako nun. Ano naman kung iwasan ka niya? Sa tingin ko yun naman yung tama. Interesado na kasi ako sa kanya. Di ba halata? Siya na madalas yung kausap ko at gusto ko na nga siyang pormahan. Pinsan ko yun, Joe. Baka naman pwedeng iba na lang. Di naman niya alam ang sitwasyon natin Pero pinsan ko nga siya. Konting delikadesa naman. Delikadesa? Ikaw nga tong pinipilit ang sarili mo sa akin Kala mo ba di ko nahalata dati na halos ilagay mo na lahat ng damit at gamit mo rito? Di lang ako umimik nun kasi wala pa naman akong ibang dinidate. Pero ngayon iba na. May Lala na kaya please, alam mo na kung anong gagawin. Hindi ko alam ang gagawin. Maang-maangan ka pa. Para namang tanga to. Alam mo kung ano ka sa buhay ko. At alam mo kung magiging ano ka sa buhay ko kapag may nakilala akong babae na gusto ko maging girlfriend, di ba? Ganun-ganun na lang ba yun? Sa tingin ko naman may point ako. Di ka ba nahiya na pinsan ko naman yung gusto mong targetin? Hindi ko siya balak gawing katulad mo na placeholder girlfriend lang. Gusto ko siyang seryosohin. Pang-seryosohan ng pinsan mo. Di mo ba nakikita? At ako hindi. Ikaw nagsabi niyan. Pero yun ang gusto mong palabasin Oh, bakit nagagalit ka? Kasi nakakabastos ka na Para sabihin ko sa'yo, ikaw mismo ang bumabastos sa sarili mo. Ikaw to pumayag sa ganitong sitwasyon Kung ayaw mo naman ng una pa lang, di naman kita pipilitin. Di ko ugali yun. Kasi mahal kita kaya ako pumayag. Wala na akong magagawa dyan. So tapos na tayo dahil meron ka ng balak ligawan? Pwede pa rin namang ipostong sa atin. Kaya nung nangyari kay Andrea. Pipila na naman ako hanggang sa matapos kayo ni Lala. Oo, pero wag mo namang ipagdasal na matapos kami agad ng pinsan mo. Grabe! Kate, iuwi mo na lahat ng gamit mo Para kapag dinala ko rito si Lala, dapat wala na siya makitang gamit mo. May panty ka pa ata sa ilalim ng kama. Check mo nga. Nabastos ako sa ginawa ni Joe, Papa Dudut. Talagang pinsang ko pang pinatos niya. Naging silang dalawa ni Lala at hindi na muling nagparamdam sa akin si Joe. Ako itong sitanga noon, panay lang ang hintay kung kailan ako kakausaping muli ni Joe. Wala akong ibang ginawa noon kundi ang umiyak lalo't hindi siya nagre-reply sa mga messages ko kahit sa ang social media account niya. Nagalit pa nga ito minsan nang sinubukan ko siyang tawagan kasi magkasama pa raw sila noon ni Lala. Sinubukan ko mag-focus sa work ko at ibang gawain sa bahay para hindi ko na siya maalala pa. Pero parang nananadya ang pagkakataon. Tinawagan ako ni Joe para pumunta sa apartment niya. Ako naman itong marupok, pumunta ako kaagad noon. May nangyari sa amin at hindi ako pumalag. Nalaman kong bihira pala silang magkita ni Lala dahil madalas out of town ang work ng pinsang ko. Nalaman ko rin na nagle-live-in na sila na nakapagpadurog sa akin. Pero bihira naman daw umuwi noon si Lala. Nag-level up ang pagiging placeholder GF ko kay Joe, Papa Dudut. Nung kay Andrea kasi walang nangyayari sa aming dalawa pero noong si Lala na ang GF nito, madalas na nagsisiping kami kapag wala ang pinsan ko. Naging instant kabit ako kung tutuusin at dahil doon ay parang mas nanabik ako kay Joe. Mas nabaliw pa nga ata ako sa kanya dahil noong hindi ko na makayanan pa ang sitwasyon. At dahil gusto ko na ring mas solo si Joe ay nagsumbong na ako kay Lala. Dahil doon ay nakipaghiwalay si Lala at nalaman yun ni Joe. Sinugod ako ni Joe sa smoking area ng trabaho namin. Wala itong hiyang sinigawan ako at pinagmumura. Naintindihan ko naman siya dahil kahit ako ay nabigla sa ginawa ko sa kanila ni Lala. Sino ka? Anong karapatan mo para sirain ang relasyon namin ni Lala? Sorry, Joe. Masyado lang ako nagpadala sa nararamdaman ko. Sorry? Sa tingin mo magagamot ng sorry yung ginawa mo sa amin ni Lala? Kakausapin ko siya. Ayusin ko to. Huwag kang mag-alala. Makikinig yun sa akin. Wag na! Wala na akong tiwala sa'yo. Baka palalain mo lang lalo yung sitwasyon. Hindi yan. Maniniwala yun sa akin. Sasabihin ko prank lang na sinabi ko sa kanya. Sasabihin ko... Prank lang? Alam mo bang kinausap niya ako at pinaamin sa lahat? Umamin ako! Sa tingin mo maniniwala pa siya kung sasabihin mong prank lang ang lahat? Utak basahan ka ba?
Huwag ka naman sana magsalita sa akin ng ganyan. Masisisi mo ba ako? At sinong dapat sisihin, ha? Ikaw lang naman itong pakialamera eh. Alam mong masaya ako kay Lala. Alam mong mahal ko siya. Buti pa siya mahal mo! Samantalang ako? Ako na matagal na sa buhay mo, pero hindi mo maibigay sa akin yung label na binigay mo kina Andre at Lala! Baliw ka kasi kaya bakit ko ibibigay sa'yo? Kasi binigay ko sa'yo lahat! Ginawa ko lahat ng pwedeng paraan para mapakita sa'yo na deserve kong matawag na girlfriend mo at hindi lang isang placeholder! Tama yung desisyon kong huwag ibigay sa'yo yung label na hinahanap mo eh. Kasi kung ibinigay ko, baka mas malalang kabaliwan pang gawin mo. Buti na lang talaga. Subukan mo kasi! Subukan? Nakita ko ang kabaliwan mo at ayoko masubukan yan kapag binigyan kita ng label. Ginagamit mo lang na rason yan para hindi ako bigyan ng label. Yun ang totoong rason kung bakit di kita kaya maging girlfriend. Joe, please! Ngayong wala na kayo ni Lala, baka pwede magsimula tayo ulit. Magsimula? Baliw ka na talaga, no? Sa tingin mo gusto ba kitang makita? After mong sirain yung relasyon namin ni Lala? Ayusin natin to. Baka naman kasi may dahilan kaya kayo natapos na dalawa. Baka talagang tayo yung para sa isa't isa. Natapos kaming dalawa dahil sa'yo. Dahil pakialamera kang baliw ka. Willing naman akong bumalik sa pagiging placeholder girlfriend mo eh. Ha? Seryoso ka? Oo! At sa tingin mo ba, gusto ko bang isali ka sa buhay ko ngayon? Pwede naman. Ilusyonada! Wala na akong tiwala sa'yo. Paano ko makakasiguro na sa next relationship ko, di ka nasasaltikin? Hindi na. Mali ko talaga yung ginawa ko na sinabi ko kay Lala yung tungkol sa atin. Nadala lang talaga ako kasi sobrang nagustuhan ko yung pakiramdam na akin ka lang, kahit may Lala na. Hindi ako sa'yo at hindi ako magiging sa'yo. Please, huwag ka magsalita ng tapos. Tinatapos ko na ngayon yung namamagitan sa atin. Ayoko na sa'yo. Huwag mo na ipapakita yung mukha mo sa akin, ha? Please, Joe! Nagmamakaawa ako sa'yo. Please, huwag mo ako iiwan. Hindi ko kaya. Magpapakamatay ako! Di magpakamatay ka. Baka mas matahimik pa ang buhay ko kapag wala ka na. Joe! Kahit wala ng label, kahit bumalik tayo sa dati, huwag ka nang mawala, please, please, hindi ko pa kaya. Huwag mo naman ako biglain ng ganito. Di sana nag-isip ka muna bago mo sinira yung relasyon namin ni Lala. Joe! Joe! Desidido na nga si Joe noon na tapusin ang namamagitan sa aming dalawa. Ilang beses ko siyang sinubukang lapitan noon sa trabaho pero minumura niya lamang ako. Ilang beses akong napahiya sa harapan ng mga kasamahan niyang trainer. Pero kinaya ko ang lahat, bumalik lamang kami sa dati. Noong naramdaman kong wala na talagang pag-asa ay nag-file ako ng leave sa trabaho ng 1 linggo para makahinga at may pagluksa ang namatay na pag-asa sa puso ko na balang araw ako yung pipiliin ni Joe. Nagpunta ako ng Quezon para dalawin ang pamilya ko at humingi ng tulong sa kanila para malagpasan ko ang pinagdaraanan ko. Nakatulong naman sila kahit papaano at nang bumalik na nga ako, pakiramdam ko ay handa na ako para mabuhay nang wala si Joe. Hanggang sa makatanggap ako ng isang text kay Joe. Nalaman kong natanggal ito sa trabaho niya. Naawa ko sa kanya kaya naman pinuntahan ko siya sa apartment niya. Napakagulo noon ang tinitirhan niya at puro bote ng alak at ubos ng yosi. Niyakap ko ito at sinabing makakayanan niya ang pagsubok na yon. Niyakap niya ako pabalik at saka nakiusap na huwag ko raw siyang iwanan noon dahil baka patayin niya lamang ang sarili niya. Sinunod ko siya at sa huli ay naging marupok ako at muling bumalik sa buhay ni Joe. Inalagaan at inalalayan ko si Joe habang hindi pa ito nakakatayong muli sa pagkakalugmok niya. Hindi mo na ito naghanap ng trabaho sa takot na ma-reject siya. Kaya naman habang wala pa siyang work, ako muna ang nag-supply sa kanya ng mga kailangan niya. Nung una, puro kailangan lang ang ibinibigay ko sa kanya. Hanggang sa nasanay na siya.
Nasanay na rin po itong humingi pati na yung para sa luho niya. Wala sa pagkaing mamahalin hanggang sa mga sapatos ako ang nagbibigay sa kanya. Hindi naman ako nagreklamo dahil mapansin lang nito na mag-alangan ako sa pagbibigay sa kanya ay magagalit siya. Ayoko nagagalit noon si Joe sa akin dahil nakikita ko naman ang progress sa namamagitan sa amin. Naging constant ako sa buhay ni Joe at natupad nga ang hiling kong ibahay niya ako. Inoffer niyang tumira na lamang ako sa kanya para yung apartment na lang niya ang bayaran ko at hindi na magbayad pa ng sarili kong upa doon sa dating tinutuluyan ko. Nakitaan ko yun ng progress sa amin papadudot dahil sa wakas ay magkasama na kaming dalawa. Naisip kong konti na lang at mapapalitan na ang label ko from placeholder GF to real GF. Mabilis lamang ang panahon at halos 5 taon na rin kaming magkasama sa iisang bahay. Nagkaroon na rin ito ng bagong trabaho at naging maayos na muli ang direksyon sa buhay niya. Natuwa akong nakayanan niya ang pagsubok na pinagdaanan niya at dahil doon ay mas kampante akong itanong na sa kanya kung may chance nga bang maging kami na. Yun nga lang, isa na namang hindi inaasahang pangyayari ang magaganap noon na magiging dahilan para maudlot ang pagbibigay nito ng label sa akin. Pwede ba tayong mag-usap? Bakit? Ang dami ko kasing napapansin sa'yo lately eh. Alam mo kung mangi-issue ka lang, huwag mo na ituloy. Pagod ako sa work. Mabilis lang to. Baka ang ibig mong sabihin, mabilis mo ako mai-stress. Parang ganyan, ang bilis mong pumitik. Sabi na eh, mga issue mo na naman to. Gusto ko lang makipag-usap sa'yo. Gusto mo makipag-usap o gusto mo mang-away? Gusto kong mag-usap. O sige na. Ano na naman ba yung sentro ng kapraningan mo ngayon? Napapansin ko, bihira ka na kung umuwi rito sa bahay. Eh kasi nga busy sa work. Sa work ka ba natutulog? Hindi. Doon sa katrabaho kong si David. After work kasi doon ako madalas nagsistay sa kanila after namin mag-inuman. Alam mo na, pangtanggal stress. Eh di sana after ng inuman umuwi ka rito. Eh mas malapit yung bahay niya sa work kesa rito eh. Okay, sige. Basta sa susunod mag-text ka kung hindi ka uuwi ha. Ay, demanding na naman po siya. Hindi naman sa demanding, ayoko lang mag-alala. Napapraning ka lang kasi. Huwag mo na nga akong gawing tanga. Kunwari ka pa nag-aalala pero ang totoo, napapraning ka lang talaga. Oo, siguro nga ganun. Masisisi mo ba ako? Wala tayong label eh. Tapos lately lagi mo ko iniiwasan. Tapos bihira ka pang umuwi rito. Ano mong gusto mong maramdaman ko? Eh di yung dapat maramdaman ng isang placeholder girlfriend. Wala. Wala? Hindi kasi pwedeng wala. Almost 10 years na ako nagsisilbi sa'yo. Almost 10 years ko nang inaalay ang buhay ko sa'yo. Wala akong ibang naging karelasyon dahil ikaw yung gusto ko. Tapos gusto mo wala akong maramdaman? Paano yun? Aralin mo kung paano. Talaga bang wala lang ako sa'yo? Talaga bang sa loob ng halos isang dekada wala akong naging puwang sa buhay mo? Placeholder girlfriend. Ano pa nga ba? Hanggang doon na lang? Matapos ang lahat ng ginawa ko? Matapos lahat ng sakripisyo ko, hindi mo man lang ako pwedeng tawaging girlfriend mo? Alam mo kung ano tong pinasok mo. Hindi ko alam na tong pinasok ko hanggang ganito lang talaga. Eh bakit kasi umasa ka? Kasi akala ko may chance! Magli5 taon na tayo nagli-live-in ngayon. Iba pa yung mga taon na nagtiis ako na makita kang may karelasyong iba. Samantalang ako na yung nasa harapan mo. Ako na yung mas handa magbigay ng kailangan mo pero sa ibang tao ka pa rin nakatingin. Alam mo, pass muna ako sa usapang to. Talagang pagod ako eh. Sinong gagawa ng mga bagay na ginawa ko para sa'yo? May kilala ka bang ibang babae na handang maging on the side lang habang kumakalantari ka sa iba? May kilala ka bang ibang babae na handang ibigay sa'yo lahat ng laman ng ATM niya hanggang sa huling sentimo? May iba bang babae para sa'yo na uunahin ang luho mo kaysa makabili ng gamot niya sa tuwing tinatrangkaso siya dahil bugbog na siya sa trabaho para lang mabuhay ka? So nanunumbat ka naman ngayon. Pass na talaga ako sa ganitong usapan. 37 years old ka na, Joe! Wala ka pa rin bang balak pumirme sa iisang babae? At yung iisang babae na sinasabi mo ikaw? Bakit? Meron pa bang iba? Oo! May girlfriend ka na naman?
Dapat kasi next month ko na sasabihin sa'yo eh. Masyado ka naman kasing atat maghalongkat. Oo na, aaminin ko nang meron nga. Balak na rin namin mag-live-in ng dalawa. Kawork ko siya. Yung mga araw na hindi ako natutulog dito, doon talaga ako nagsistay at hindi kay David. Kaya naman pala, lumuluwang na yung cabinet mo. Kaya pala halos maubos na yung mga damit mo rito. Ikaw naman kasi, binigla mo ako. Bala ko naman kasing sabihin sa'yo to eh. Humahanap lang ako ng tiyempo. Ang tanga ko! Ang tanga-tanga ko! Magiging okay ka lang ba kung ikaw na lang talaga yung mag-isa rito sa apartment? Makakapundar ka ba ng bago mong gamit kasi dadalhin ko na dun sa girlfriend ko lahat ng gamit ko rito. Ang tanga ko! Ang tanga-tanga! Bago pa man makahakot noon si Joe ng mga gamit niya, inunahan ko na kaagad siyang umalis sa apartment naming dalawa. Nagulat ito marahil pag uwi niya wala na ako at mga gamit ko. Iniwanan ko ang lahat ng kailangang bayaran sa bahay at hindi nag-iwan kahit na piso. Sinubukan niya akong tawagan para humingi ng share ko noon pero mas pinili kong deadmahin na yon, Papa Dudut. Kailangan ko lang palang maramdaman ang sagarang katangahan bago ako matauhan. Hinayaan ko na siya at hinayaan na rin niya ako. Mas naging madali na hindi ito nagparamdam pa sa akin dahil mas nakatulong yon para makalimot na ako sa kanya. Pagkalipas ng mahigit 1 taon ay nakayanan ko na at totoo namang may nararamdaman pa ako noon para sa kanya. Pero alam kong hindi na ako magiging marupok para bumalik pa sa kanya. Hindi pa rin naman ako nagpaligaw noon dahil hindi pa ako ready. In-enjoy ko ang buhay kasama ang pamilya at mga kaibigan ko. Na-promote din ako bilang team leader at nagkaroon ng extra na pinagkakakitaan naman na nagamit ko para makapag-travel. Naging maayos ang buhay ko mula nang binitawan ko ang nag-iisang gulo sa sistema ko at yun ay si Joe. Inakala ko noon na hindi ito manggugulo o magpapakita pa. Naisip ko kasi na sobrang kapal naman ang mukha niya kung sakaling magparamdam pa siyang muli sa akin. Nagkamali ako roon, isang araw habang nasa labas ako noon ng trabaho at nag-aabang ng taxi pa uwi ay nakita kong lumapit si Joe. Napansin kong wala pa itong tulog, ligo at mukhang kagagaling lang sa inuman. Blanko ang mukha ko noon at wala akong ibang naramdaman kundi awa. Hinintay kong magsalita ito, Papa Dudut. Kumusta ka na? Okay naman. Ikaw, mukhang hindi ka okay ah. Napansin mo pala. Eye bags, maduming pantalon, magulong buhok at maputlang balat. Sinong hindi mapapansing hindi ka okay? Huwag mo nang ipagdiinan. Hayaan mo na ako. Ang importante sa akin, nalaman kong okay ka. Thank you. Pwede ka bang makausap? Ano pa bang ginagawa natin ngayon? Baka pwedeng mag-usap tayo sa bahay ko. Ano? Hindi ako pwede. Kailangan ko nang umuwi, may early flight ako bukas. Wow! Nakakapagbiyahe ka na pala ulit. Good for you. Oo, good for me talaga. Kasi kung binabad ko yung sarili ko sa'yo noon, wala akong ibang mapupuntahan kundi kusina at kwarto mo lang. Pero masaya ka naman nun, di ba? Oo, kasi akala ko tama yung ginagawa ko. Masaya ka kasi tama yung nararamdaman mo para sa akin nun. Mahal mo talaga ako. At walang mali sa pagmamahal. Tama ka naman. Walang mali sa pagmamahal. May mali nga lang sa taong minahal. Aray naman. May iba ka pa bang sasabihin? Sa bahay ko na sana gustong ituloy lahat eh. O bakit dun? Paano kapag nandun ang kalivin mo? Wala na kami. Since last month pa. Kaya naman pala. Anong kaya naman pala? Kaya pala ganyan ang itsura mo at kaya pala nilalapitan mo ulit ako ngayon. Kailangan mo ba ulit ng placeholder girlfriend? Kate, hindi. Kailangan ko na ng GF. At ako na ba yung napili mo maging girlfriend mo? Wow! Natauhan na ako.
Nung time na niloko ako nung last girlfriend ko, na-realize ko kung sino yung totoong nagmamahal sa akin. At ikaw yun. Ay, niloko ka? Anong pakiramdam na bumalik sa'yo ang karma? Please, Kate. Alam ko may pagkakamali ako sa'yo. Pagkakamali? Bakit tunog isa lang? Marami kang pagkakamali sa akin. At nandito ako ngayon para itama lahat yun. Sinong nagsabi sa'yo na gusto ko pang itama mo yun? Kailangan kong itama para maging maayos na tayo. At sino nagsabi sa'yo na gusto ko maging maayos tayo? Para maging tayo na ulit. Maging tayo ulit? Aba, naging tayo pala nang hindi ko alam? I mean, maging tayo na talaga. Ngayon pa? Bakit? Huli na ba? Bakit ngayon lang? Dahil ba wala ka ng options? Dahil iniisip mo ako na lang yung tanga-tangang lalapit at papayag sa'yo? May pinagsamahan kasi tayo, kaya iniisip ko baka may second chance pa to. Second chance? Nakailang chance ka sa akin dati, Joe? Lumagpas ka na sa bilang ng mga daliri ko sa paa at kamay. At pinagsisisihan ko yun. Hanggang dyan na lang ang pwede mong gawin. Magsisi. Wala na ba talaga? Hindi mo na ba ako mahal? Mahal pa rin kita. Yun naman pala eh, so bakit? Pero, mas mahal ko na ang sarili ko ngayon. Ang tagal bago ko to natutunan. At ang kapal ng mukha mo para lumapit sa akin ngayon at sabihin lahat ng to. Matapos ng impyernong pinagdaanan ko, talaga bang iniisip mong babalik pa ako sa'yo? Kate, please. Kahit ngayon lang, Joe. Itaas mo naman yung tingin mo sa akin. Huwag mong isipin na madali mo lang ako mahahablot anumang oras na gusto mo at bibitawan mo anumang oras na piliin mo. Irespeto mo naman ako. Nirirespeto kita. Hindi na ako tanga, Joe. Kung hindi mo yan kayang ibigay yung respetong hinihingi ko sa'yo, huwag ka nang lumapit sa akin. Dahil hindi ko alam kung kaya ko pang respetuhin ka matapos lahat ng pambababoy na ginawa mo sa akin. Kate, pwede bang… Taxi! Kate, please naman oh. Kailangan kita. Huwag mo naman akong tiisin. Sana mahanap mo na yung kapayapaan na kailangan mo para sa sarili mo. Sorry, pero hindi ako ang makakapagbigay sa'yo nun. Hindi ko na muling nakita pa si Joe. Hindi na ito muling nagparamdam sa akin. Napakakapal naman siguro ng mukha nito kung ihaharapan niya noon ang mukha nito sa akin. Nagkaroon ako ng closure dahil sa muli naming pagkikita. Kahit na hindi ko nasabi sa kanya lahat ng naipong kong galit, naging sapat pa rin yon sa akin na masabi sa kanya yung tuktok ng sama ng loob ko. Nakahinga na ako talaga ng maluwag after noon. Pinagpatuloy ko ang buhay ko nang walang ibang nililingon pa sa aking nakaraan. Dahil natapos ko na yon nang sinimulan ko ng patawarin ang sarili ko. Sa ngayon ay wala pa rin akong karelasyon pero para sa akin ay ito ang makakabuti. Wala pa akong naiipong pagmamahal na handa kong ibigay sa iba dahil buwabawi ako sa pagkukulang ko noon sa sarili ko. Ginawa ko ang lahat para mapatunayan ko sa sarili ko sa pagkakataong ito na ako naman ang pipiliin ko. Hindi na ako papayag na may isa na namang Joe ang magiging dahilan para muli kong talikuran ang sarili ko. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham, ang inyong kabarangay forever, Kate. Sa mga panahong hindi ka pinili ng iba, piliin mong talikuran sila para harapin ang sarili mo. Maraming tao ang pwedeng umabuso ng pagmamahal mo para sa kanila, marahil ay iniisip nila na kahit na anong mangyari ay hindi ka mawawala. Patunayan mo sa kanila na oras na hindi mo maramdaman ang pagmamahal at respeto nila. Kaya mo silang talikuran at tanggalin sa listahan ng mga taong hindi mo kailangan. Balang araw ay makakahanap ka rin ng isang taong hindi mo na kailangang ipagpilitan ang sarili mo sa kanya. Makakahanap ka rin ng isang taong para sa kanya, ikaw lang ay sapat na. Hanggang sa muli, ako po ang inyong Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories
Number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.